Mga kwento ni Sermo. <laughs> Isang mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ito ang unang pagkakataon na magbabahagi ako sa iyo ng kwento. Ito ay nangyari sa tunay na buhay. At isa ako sa magpapatunay nito dahil, bukod sa nangyari ito sa mismong barangay namin, kapitbahay pa namin ng ilan sa mga naging biktima nito. Dito sa lugar namin sa Socorro, Oriental Mindoro, may mga tao na talaga namang iniiwasan at kinatatakutan namin. Sila ay ang mga mangyan na mahilig magbitaw ng sumpa o mas kilala sa tawag na paraya. Kapag naparayaan ng mga mangyan ng isang tao ay wala na itong pag-asa pang mabuhay. Ganon kabagsik ang sumpa na binibitawan nila. Daig pa ng biktima ang nakulam o nabarang kapag nataniman sila ng ganoong klasing sumpa. Desyembre 2014 nang maparayaan ang kapitbahay namin Hinding-hindi ko ito malilimutan dahil nangyari ito dalawang araw bago magpasko Ang kapitbahay na tinutukoy ko ay itatago ko na lamang sa pangalang J. Magkasabay kaming lumaki ni J. Magkaedad at magkaklase rin kami Noong maganap ang pangyayaring yun ay 15 Anys pa lamang kaming dalawa Nasa bayan po kami noon at namimili ng damit pa masko, Nang bigla na lamang may lumapit sa amin na isang matandang mangyan. Marumi ang damit nito at may tastas ang suot niyang saya. Pawisin nito at mukhang pagod na pagod. May bitbit na bilao ang matanda kung saan may nakahilerang suma na tiyak kong gawa sa malagkit na kanin. Inalok kami ng matanda na bumili sa kanyang paninda. Gawa ng naawa ako sa kanya ay kaagad kong inilabas ang aking pitaka para bumili ng suman. Nang akmang bubunot na ako ng 20 pesos na ipapambili ko sana. Biglang hinila ni J. Ann ang kamay ko. Kitang-kita ng matandang mangyan kung paano ako pinandilatan ni J. Ann. Bumulong pa siya at sinabing... Huwag kang bibili riyan. Tingnan mo nga oh. Ang dumi at ang baho niya. Baka mamaya panis na yung tindan niyang suman eh. Mahina lang ang pagkakasabi niya. Pero sapat pa rin para marinig ng matanda yun. Tinapik ko siya sabay sabing hindi dapat siya nagsasalita ng mga ganon. Lalo na't hindi naman namin kilala yung tao hindi ako nagpaawat sa kaibigan ko. Pinilit ko pa rin at muling humarap doon sa matandang iyon. Bumili pa rin ako ng halagang 20 pesos na suman para kahit papano'y makatulong sa benta niya. Hindi pa man kami nakakalayo ay narinig kong nagsalita ang matanda. Bulastog na bata. Dapat lamang sayo'y mapanis ng buhay. Kasura ka o nakakainis ka. Sabay kaming napalingon ni Jayan. At doon ay kitang-kita ko ang matalim na titig ng matanda sa kaibigan ko. Walang tigil ang paggalaw ng mga labi nito na para bang merong ibinubulong-bulong. Kinilabutan ako sa paraan ng pagtitig nito. Yung tipong parang anumang saglit ay lalapain niya ng buhay si Jayan. Halika na, Jayan. Baka maparayaan ka pa. Bulong ko sa hila sa braso niya. Nang mga oras na yun ay tatawa-tawa pa si Jayan na para bang nakakaloko. Na hindi man siya naapektuhan sa sinabi ng matanda. Sinabi pa niya sa akin na hindi raw totoo ang paraya. Dahil hindi raw siya naniniwala sa mga sumpa. Lalo na't isang hamak na mangyan lamang umano ang nagsabi noon. O oh, Sir Seth, medyo may katalasan nga ang dila ng kaibigan ko. Minsan ay parang hindi na niya iniisip ang mga sinasabi niya. Madalas ay nakakasakit na siya ng damdamin ng hindi niya namamalayan. Padalos-dalos si ka nga. Kahit konti pa lamang ang napamili namin ay niyaya ko nang umuwi si Jeanne. Dahil kakaiba talaga ang pakiramdam ko noon. Nang makarating na kami sa tapat ng bahay ni Najayan, ay napansin ko na parang napakaputla niya. Nagbago ang kulay ng kanyang mga labi at sa paningin ko ay parang nagkulay-abo ang balat niya. Akala ko ay namamalik mata lamang ako gawa ng nang, nanggaling kami sa mainit na lugar noon. Gayunpaman ay tinanong ko pa rin siya kung may nararamdaman ba siyang kakaiba o kung naihilo ba siya noon. Ngingiti-ngiti lamang siyang umiiling at pagkawan ay nagpahalam na sa akin. Sinundan ko pa siya ng tingin habang papasok siya sa kanilang bahay. Hindi ko may paliwanag kung bakit nakaramdam ako ng takot ng makita kong hindi pa rin nagbabago ang kulay ng balat niya. Sa mga oras na iyon, parang wala na siyang dugo dahil sa labis na kaputlaan. Nang makauwi na ako ay kagad kong inayos sa mga pinamili ko. At doon nga ay muli kong nakita ang mga suma na binili ko sa matandang mangyan. Eksakto naman na pumasok si nanay sa kwarto ko kaya naman naikwento ko sa kanya ang nangyari sa bayan. Nagulat ako ng mag-iba ang ekspresyon ni nanay nang ilarawan ko yung itsura ng mangyan sa tinarayan ni Jayan. Nagulat ako ng sabihin ni nanay na yung matandang umano na yon ay pinangingilagan ng mga tendera sa bayan pati na rin ng mga namamasada ron. Ayon sa sabi-sabi, ay hindi raw ito pang karaniwang mangyan. Kapag nagagalit to kasi ang matandang yon ay mahilig siyang magbitaw ng sumpa nakalimitang kalimitang nagkakatotoo. Dahil sa narinig ko, ay kagad kong niyaya si nanay na puntahan si Jayan sa bahay nila. Nais ko siyang balaan tungkol sa matandang yon. Pagdating na pagdating namin doon, ay may narinig na akong umiiyak. Boses yun ng nanay ni Jayan Pareho na kaming kinabahan ni Nanay nang lumakas 'yung mga iyakan at sigawan. Pati na 'yung boses ng tatay ng kaibigan ko at ng mga kapatid nito ay naririnig ko na rin. Nagkatinginan kami ni Nanay nang marinig namin na paulit-ulit nilang isinisigaw ang pangalan ni Jayan. Hindi na kami kumatok pa. dere diretso na kaming pumasok sa bahay nila. At tunay bumungad sa amin ang pamilya nito. Nakapaikot sila sa kaibigan ko noon na nakahandusay sa may sahig. Napatakip na lamang ako ng aking bibig nang makita ang itsura ng kaibigan ko. Tumitirik ang mga mata nito. Nanginginig ang buong katawan at kusang lumabas at humaba ang dila niya. Nagmistula siyang asong nababaliw na nilalabasan ng malapot na laway sa bibig. Pati ako ay naiyak na rin ng mapansin na unti-unting nilalabasan ng tila malagkit na pawis ang kabuang balat nito. Parami yon ng parami. Hanggang sa pati yung suot na damit ni Jeyan ay napuno na rin ng malapot na likido. Baka lipas lamang ang ilang minuto, Nagiba ang amoy ng kaibigan ko. Naging mabaho at maasim ang amoy ng buong katawan nito. Naging kaamoy niya ang mga napanis na kakanin. Doon ko naalala ang huling sinabi ng matandang mangyan. Kung paanong sinabi nito. Nasanay mapanis na ang buhay ng kaibigan ko. Kumuha ako ng tsempo para maikwento lahat sa pamilya nito ang nangyari sa amin sa pamilihan. Matapos kong ibahagi ang tungkol sa sumpang iniwan ng tinderang mangyan, ay lalong nagsiiyakan ng mga magulang ni Jayan. Naniniwala sila na naparayaan ang kanilang anak. Bagay na hindi naman malayong mangyari. Dahil kitang kita ko sa mata ng matanda ang nakabakas na galit. Nagsabihin niya ang mga katagang yon sa kaibigan ko. Dahil sa may kalayuan ng ospital sa lugar namin, hindi na nila naisipan pang dalhin doon si Jayan. Bagkos ay humanap na lamang sila ng mahusay na albularyo na makapagpawalang bisa sa paraya ng mangyan. Parang madudurog ang puso ko habang nakikitang naghihingalo ito. Pinipilit ko siyang kausapin pero ni mga mata niya'y eh, hindi niya magawang idilat. Baka sa muka ang hirap na dinanas niya. Idagdag pa na namimilipit din siya sa sakit nun. Hindi ko na talaga kinaya yung nakikita ko kaya naman niyaya ako na lamang na umuwi si nanay. Iyak ako ng iyak nang makauwi ako sa bahay dahil awang-awa ako sa kaibigan ko. Hindi ko lubos maiisip na ganun pala ang nangyayari sa mga naparayaan. Kinagabihan, isang malungkot na balita ang sumalubong sa amin. Patay na umano si Jayan. Napatakbo ako papunta sa kanila at doon ay tumambad nga sa akin ang walang buhay na katawan ng aking kaibigan at ang nakakagimbal nitong Anyo. Parang nagmamantika yung balat niya. Nagkaroon din siya ng tila maraming amag sa mukha. At ang lalong nakakagulat, nang titigan ko siya ay napaatras na lamang ako. Dahil saksi ang dalawang mata ko kung paanong nagsilabasan ng mga buhay at malalaking uod sa butas ng kanyang ilong at bibig. Nagsisisigaw na ako ng makitang unti-unting nagkakaroon ng maliliit na butas ang kanyang mukha at ang kabuuan ng kanyang balat. Maya-maya'y mga pinong-pino at maliliit na uod naman ang nagsipagkislot doon. Hindi ko alam kung bakit ako lamang ang nakakakita ng mga uod na lumalabas sa katawan niya sa mata ng iba. Isang pangkaraniwang bangkay lamang ang nakikita nila. Maliban doon sa pamamasa ng buo nitong katawan, ay wala na silang iba pang nakikita noon. Itinuro ko yun kay nanay at sa iba pang mga tao pero, wala talaga silang makita, Sir Seth. Hanggang sa lumapit sa akin ng mga at sinabing may mga ganoong pagkakataon naman talaga, kung saan mga piling tao lamang ang nakakakita sa mga itinanim na sumpa sa taong naparayaan. Noong ibinurol si Jayan, kung ano-ano pang insekto ang nakikita kong nagsisilabasan. Marami yon sa katawan niya. Pero gaya nga ng sabi ko ay ako lamang ang nakakakita. Noong ikatlong gabi ng burol niya, Nakasalubong ko mismo sa tapat ng bahay nila, yung matandang mangyan. Nang mapatingin ito sa akin ay ngumisi lamang ito sabay sabing nakikiramay raw siya sa pagkawala ng kaibigan ko. Hindi ko maintindihan kung bakit na mga sandaling yon. Hindi ako makagalawa. Para bang may kumukontrol sa mga paa ko. Hindi ko ito maihakbang. Gustuin ko mang magsalita pero tila na blanco ako nun. Basta ang tanging natatandaan ko ay may ibinubulong-bulong siyang habang naglalakad palayo. Alas tres ng hapon, nang ilibing si Jayan. Naglalakad-lakad lamang kami noon dahil medyo malapit lang sa lugar namin ng sementeryo. Nasa kalagitnaan pa lamang kami nang biglang huminto sa paglalakad yung mga kalalakihang nagbubuat sa kabaong ng aking kaibigan. Napansin kong lahat sila ay nakatakip ang ilong. May nagsabi pa nga na hindi raw nito kaya ang amoy, na umaalingasaw mula sa, sa ataul ng kaibigan ko. Hindi nagtagal ay umabot na sa amin ang amoy. Maging yung iba pang nakikipaglibing ay nakatakip na rin ang ilong. Kakaiba ang amoy. Amoy panis na kanin na hinaluan ng nabubulok na karne. Nang makarating kami sa sementeryo, ay kaagad nang inilibing ang bangkay. Hindi na nila pinahintulutan ng mga pamilya nito. Nabuksan yung kabaong dahil lalong tumitindi yung Amoy. Habang nagiiyakan kami roon sa puntod, ay muli na namang nahagip ng aking paningin yung mangyan. Nakasandal ito doon sa isang puntod na nasa hindi kalayuan. May hawak itong pulang kandila habang yung bibig niya ay bumubuka na para bang may kung anong orasyong binabanggit. Nang mapansin ito na nakatingin ako sa kanya, ay bigla na lamang itong naglakad papalayo. Sumiksik ito sa gitna ng maraming taong nakikipaglamay. Yun ang huling pagkakataon na nakita ko ang matanda. Pero hindi yun ang huling pagkakataon na napabalita ang may naparayaan sa lugar namin. At ang siste, iisang tao lamang ang salarin. Ang matandang tendera ng suman sa palengke. Ilang buwan lang simula ng pumanaw si Jayan. Ay isa sa mga kapitbahay ko na naman ang nagkaroon ng kakaibang pagkamatay. Si Mang Greg. Isang tricycle driver sa palengke. Ang sabi ng pamilya nito, nagkaroon daw ito ng kakaibang karamdaman simula ng masagi niya ang panindang suman ng isang matandang mangyan na nakapwesto sa gilid ng daan. Habang inilalarawan nila yung itsura ng tinutukoy nilang tendera ay hindi ko maiwasang hindi kilabutan dahil iisang imahe lamang ang pumasok sa isip ko. Yun ay walang iba kundi yung matanda na nagbitaw ng sumpa sa mahal kong kaibigan. Ganito raw kasi ang nangyari, Sir Seth. Pauwi na raw noon galing sa pamamasada si Mang Greg nang biglang pumutok yung gulong ng sidecar na minamaneho nito. Dahil doon ay bigla niyang iniliko ang manibela sa gilid ng daan para makaiwas sana sa aksidente. Pero na tiyempo naman na naroroon yung matandang yon. Halos lahat ng paninda nito ay nasira gawa ng nasagasaan ng bilaong may lamang kakanin. Galit na galit umano ang tendera kay Mang Greg. Pilit nitong pinababayad ang mga napinsalang paninda niya. Pero imbis na bayaran siya ni Mang Greg ay binulyawan pa siya at sinabing hindi raw ito dapat doon pumipwesto. Marami ang nakasaksi. Kaya naman marami rin ang nakapagkwento sa amin. Karamihan kasi sa mga driver na naroroon na ay kakilala ni tatay dahil tulad nila'y pagmamaneho rin ang hanap -buhay ng aking ama. Sila ang nagkwento kay tatay ng buong pangyayari. Kung paanong sa sobrang galit ng tenderang yon, ay itinuro niya si Mang Greg sabay-sabing, matutulad ka sa mga wasakong paninda. Ilan raw sa mga kakilala ni Mang Greg na nakasaksi sa pangyayari ay sinabihan siya na bayaran na lamang ang napinsala niyang paninda. Dahil iba o mano magalit ang matandang yon. Nagbibitaw nga sila ng paraya na magpapahirap sa buhay nung kung sino mang naparayaan. Iba ang relihiyon ni Mang Greg. Hindi ko nababanggitin kung ano ang reliyon siya na bibilang. Pero sa kanya mismo nang galing na hindi umano sila naniniwala sa mga sumpa o paraya. Wala umanong ganon. Kaya naman malakas ang loob niyang iwanan na lamang basta yung kaawa tindera. Nang makauwi na umano si Mang Greg ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng pagbigat ng katawan. Sinundan umano yon ng pananamlay at mabilis na pagkaantok. Makalipas lamang umano ang dalawang araw ay marami nang nakapansin sa pagbabago ng itsura niya. Bigla na lamang umano itong lumobo at nagkaroon ng pagmamanas. Nagsimula yun sa paa, paakyat sa muka. Dahil sa labis na pagkabahala ng asawa nito, ay kagad siyang isinugod sa ospital para ikonsulta sa mga eksperto. Iba't ibang laboratory test ang ginawa sa kanya pero lumilitaw na wala naman siyang anumang sakit. Naganap sila ng ibang opinyon sa ibang ospital at ibang doktor. Pero ganoon pa rin ang lumilitaw na resulta. Wala na silang nagawa kundi iuwi ito sa bahay at umasa na lamang sa paglalaga ng mga herbal na gamot. Ilang araw pa ang lumipas ay lalong naglobo ang katawan ni Mang Greg. Alas hindi na nito maibuka ang mga mata. Dahil sa labis na paniningkit gawa ng biglang paglobo ng mukha nito. Hindi na rin siya makatayo ng maayos dahil sa bigat ng kanyang katawan. Isang gabi, bigla na lamang itong nagsisisigaw. Sobrang hapti umano ng balat niya para umanong napupunit ang kanyang laman. Napansin ng kanyang asawa ang mabilis na pagbabago ng kulay ng balat at kuko ni Mang Greg. Nung una ay parang naging kulay itim na pasa ang kuko nito. Hanggang sa tuluyan ng nangitim yon. Awang-awa umano ang buo nitong pamilya sa kalagayan niya. Lalo pat nagsimula na raw magbitak-bitak yung balat niya na. Maging ang mukha niya ay nagkaroon na rin ng bitak na nauwi sa pagkakaroon ng malalaki at malalim na sugat. Bawat galaw niya ay nagdurugo ang mga ito na nagdudulot ng walang kapantay na kirot. Ilan sa mga kaibigan niyang driver ang dumalaw sa bahay nito. Awang-awa umano sila nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan niya. Hindi na nila ito halos mamukaan dahil daig pa raw niya ang dumaan sa isang aksidente. Puno ng sugat ang muka, pati na rin ang buong katawan. Hindi na nakatiis ang mga kaibigan niyang driver. Sila na mismo ang humanap ng magaling na albularyo na titingin kay Mang Greg. At hindi lingid sa kaanaban nila na hindi naniniwala ang pamilya nito sa mga sumpa o paraya. Pero hindi na raw talaga nila maatim na makitang nahihirapan ito Ang albularyo na tumingin kay Jeanne ay siya ring na tinawagan nila ng mga sandaling iyon hindi nagkamali ng hinala ang mga kaibigan ni Mang Greg. Naparayaan umano ayon sa mga gamot. Hindi raw kayang labanan ng mga halamang gamot ang sumpa mula sa matandang may masidhing galit. Wala na raw silang ibang magagawa kundi kausapin ito para manghingi ng tawad noon. Pero walang isa man sa membro ng pamilya ni Mang Greg ang humingi ng tawad sa matanda. Kaya naman ilang araw lamang simula noon. Pumanaw siya. Ang nakakapanghilakpot pa. Ayon mismo sa imbalsamador na nag-imbalsamo kay Mang Greg. Nakita umano sa bangkay nito na may naglalabas ang iba't ibang insekto sa mga sugat niya na nagsisimula ng mabulok. Simula noon ay wala nang sino man ang nais pang lumapit o makiusap man lamang doon sa matandang yon na nagbibitaw ng paraya. Maging ako ay natatakot na rin dahil baka sa susunod. Ako naman ang maging biktima at makulong sa nakamamatay nitong Sumpa. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Meron po akong nais ikwento sa mga listener nyo. Itago nyo na lamang po ang aking pagkakakinunlan sa pangalang Lily. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo na habang buhay kong hindi makakalimutan ay nangyari sa Marilake, Kuyambay, Tanay Rizal. Ang pangalan ng camping site, Rainbow 89. Buwan ng Abril, two days before ay nagkayayaan kaming magkakatrabaho. Nagtatrabaho kami sa isang gaming company. Ang unang plano ay sa Baguio kami pupunta pero napag-isip-isip namin na malayo-layo ito at hindi sapat ang dalawang araw sa mga dadalhin namin at kakainin pa ng oras ang pagbiyahe. Mula Ortigas kasi hanggang Baguio ang babiyahin namin yon. Kaya na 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 namin na sa tanay na lamang. Isang oras lang at makakarating na kami doon. Dumating ng araw na aalis kami. Siyempre lahat kami excited na sa pagpunta doon. Meron kaming service na dadalhin may sasakyan yung boyfriend ko na si Josh na tubong Rizal at magsisilbing tour guide namin sa aming pupuntahan. Lima kaming pupunta. Si Isa at ang boyfriend niya na si Jason. Katrabaho ko din ito. At ang isa naman ay si Prinsipe na sila ay so binabaing katrabaho namin. Meron pa sanang susunod na dalawa nun. Leader sila sa aming company si Iris at ang jowa niya na si Sir Brian. Hindi naman namin ito mismong katrabaho. Habang lahat ay excited na magala nun dahil finally makakapagpahinga kami sa trabaho. Naguusap-usap kami kung ano ang aming babaunin dahil balak naming magkamping sa tanay. At napagkasunduan na magsamgipsal na lamang para dama namin ang pagluto at camping. Hindi na tuloy ang plano namin na magkita-kita na lamang malapit sa trabaho. Dahil ang mga katrabaho namin na mag-jowa na sina Isa at si Jason ay walang dalang mga gamit kaya napagkasunduan namin na dadaanan na lamang namin sila sa kanilang bahay sa Santa Ana. Nag-early out ang dalawa para makapag-prepare na sa mga babaunin at dadalhin. Abang kami ay nasa trabaho pa at inaantay ang boyfriend ko na sunduin kami. Pagpatak ng alas 6 ng hapon, uwi na. Nagaantay na si Josh para pick upin kami. O nga pala, pumasok at umalis kami ng Friday ng gabi noon. At sinundo na ang dalawa sa Santa Ana. Habang nagro-road trip sa kabaan ng EDSA ay biglang sinabi ni Josh na nakalimutan niya ang lutuan na dibutin. At medyo nainis ako dahil ayun ang importante sa lahat. Paano kami magsasamgipsel na, di ba? Walang lutuan. Tinawagan ko si Isa at sabi ko ay kung meron sila. Meron naman umano kaso di kuryente lang. Ang sabi ko ay hindi din naman namin magagamit ito dahil mostly sa camping site ay walang mga kuryente at kanya-kanyang dalapa ng mga di na ilaw. Sabi ko ba kami mga marenta na lamang kami doon. Bahala na. Ang importante ay matuloy kami. Nung nasa Santa Ana na kami habang hinahantay ang dalawa. Mahigit isang oras na kami doon. Unti-unti na akong nababadrip noon. Ayoko na sanang ituloy. Nagsimula kasi lahat yung inis ko dahil sa lutuan pero sabi ni Josh, pilit akong pinapakalma dahil ang plano ay mag enjoy nga lang kami dapat. Pero sino nga naman yung mag-i-enjoy doon, di ba? Siyempre sa simula pa lang, hindi na kompleto yung dadalhin. Pero nga. Dumating nang dalawa at tinanong ko kung may lutuan sila na pwedeng pagprituhan at kami ay magagatong na lamang sa capsite. Meron naman umano. Time check. 10:30 na nang nag-drive through kami sa Jollibee. Bandang Marcos Highway. Dahil at kami ay gutom na. Tinawagan ko si Ma'am Iris at nanghingi ako ng update kung matutuloy sila ni Sir Brian. At ang sabi nila ay hindi na dahil sabi umano ng kaibigan ni Sir Brian. Meron daw tinatawag na Devil Square sa bandang tanay. Ako naman ay hindi pamilyar sa salitang ito. At ang akala ko ay yung Devil Square ay yung pasigsag na daan nga lang at delikadong daanan. Sinabi ko na lamang sa kanya na baka pag-uumagain na lamang nila sa kasila susunod. Dumating na ang pagkain na in order namin. At ang sabi ko kay Josh ay huwag munang umalis at magpicture muna kami bago pumasok ng kogeyo. Ako ang nagawak ng phone dahil ako ang nasa passenger seat. Nakadalawang shot lamang kami at umalis na. Nagkukulitan kaming lahat habang nagro-road trip noon. Hindi ko na malaya na nakalagpas na pala kami ng kogeyo. Mga bandang alas 10.40 na at madilim ng paligid. May kasabay kaming isang pickup na puti sa aming likuran at wala ka ng maaaninag na ilaw kundi ang ilaw lamang sa lapag na nagsisilbing reflector sa mga dumadaan na sasakyan. Nag-uumpisa ng maglokohan ng tatlong nasa likod. Si Isa, si Jason, Si Prinsipe. Nananakot na dala na lang siguro ng kadiliman sa aming paligid. Habang nagtatakotan. Binuksan ni Josh ang bintana para daw may konting natural na hangin. Kahit medyo may kaba, ay hindi ko na lamang pinansin 'yon. Nagtanong si Jason kay Prinsipe na paano kung pagharap namin dyan sa bintana ay may matandang duguan na tumatakbo? Ang sagot naman ni Prinsipe noon, titingnan niya daw muna kung naka-Jordan shoes ito. Gawa ng mabilis daw tumakbo. Lahat kami ay nagtawa na noon. Hindi nagaanong nagsasalita si Josh dahil nakafocus ito sa daan. Bigla itong nagtanong sa akin kung takot daw ba ako sa multo. Sinagot ko naman na hindi dahil hindi pa ako nakakakita nito at hindi ko gugustuhin. Ayaw na ayaw kong pumasok sa kanilang mundo. Born again pala ako sir, at kaya hindi ako ganoon mabilis matakot dahil malakas ang aking pananampalataya. Pero dala na rin ng kadiliman, medyo nagbago ang aking nararamdaman. Kahit papano ay nakaramdam ako ng takot noon. Lalong lalo na nung pagtingin ko sa likuran ay sasakyan na lamang namin ang nasa kalsada. Time check. Alas 12.20 ng madaling araw. Para pa din kaming nasa gitna ng kawalan sa marilaki. Wala kang makikita mga bahay. Halos isang oras at kalahati ng aming tinatakbo pero hindi pa rin kami nakakarating sa aming pupuntahan. Doon nagtanong na ako kay Josh bakit ang tagal na namin dito ay, pag gumagawin naman kami doon sa lugar, saglit lang, tsaka wala namang traffic sa lugar na yon. Bigla akong nagulat sa sinagot niya at kinabahan ng ibulong niya na, Huwag ka maingay sa tatlo ah. paulit-ulit na lang tayo sa daan na to, pangatlong beses na. Biglang bumilis ang kaba sa dibdib ko. Dahil hindi ko pa nararanasan yung ganitong klasing bagay na hindi mapaliwanag. Alam kong hindi nagbibiro si Josh. Dahil tagaron siya. At alam niya ang pasikot-sigot sa lugar na yon. Nanahimik ako bigla. Nag-type ako sa cellphone ko para sabihin kay Isa ang sinabi ni Josh. At dinagdagan ko pa na huwag maingay sa dalawang naghaharutan para hindi mahalata na may naglalaro sa amin. Nanatakot kami. Kasi hindi ganun ang nangyari, Sir Seth. Dahil si Isa ay matatakotin din. At sinabi ito sa dalawa. Biglang natahimik ang dalawa at napamura si prinsipe ng malakas noon. Ang buong akala ko ay natatakot lamang siya sa nangyari. Pero ang sabi niya, meron umanong humawak bigla sa kamay niya. Nakahawak kasi ito sa handlebar ng sasakyan. Natahimik ang lahat at walang nagsasalita. Hindi ako makapagpatugtog ng worship song dahil walang signal sa lugar na yon at wala din akong dinownload ng mga ganong kanta. Matapos ang 20 minuto na muling paglalakbay ay nakahinga ako ng maluwag na nakita na may mga kabayan na. Halos dalawang oras kaming paikot-ikot sa marilaki pero hindi pa natatapos ang lahat doon. nag na si Josh ng aming pupuntahan mismo. Dahil sabi niya may sukal daw ang daan dito mas okay para sigurado kami. Pagpasok namin sa barangay Kuyambay, meron sa gilid na parang taniman na may mga magkakarugtong na tent na malaki. Namangha kami dahil napakalaki ng na mga ito. Time check. 1 AM na kami nandudoon. Tuloy-tuloy lamang sa pagdadrive. drive at may mga konting bahay at paglabas ng konti ay merong resort dito na nakatayo. Akala namin ito na ang pupuntahan pero hindi pa pala. Dere-derecho pa. Napakasukal na ng daan at bato-bato. Isang maliit na sasakyan lamang ang kasya sa daan na iyon. Tapos pataas pa ito. Pagtanaw namin sa kababaan nito, may malaking lawa na nun. Sabi ko kay Josh, baka mababaw lamang ito. At ituloy. Pero nagdalawang isip si Josh. Ito na. Nagpatugtog kami ng trip lang ni Shea. Pero hindi na ito gumagana dahil sa walang signal. Lahat kami ay bumaba dahil hindi na kaya ng sasakyan pa na i dahil puro bato ang daan at hindi simentado. Kinakabahan ako kay Josh dahil isang maling liko lang. dire diretsyo na ito hanggang bangin. Pero wala na sa sarili si Josh. Hindi ko alam kung bad trip ba siya dahil sa sasakyan nito na tumutunog nagawa ng mga bato at tumatalsik. Lahat kami ay nasa gitna ng kawalan. Natipong tunog lamang ng mga kawayan ang maririnig namin. Napakadilim ng buong paligid. Tanging buwan lamang ang maaaninag mo. Walang ano-ano. Biglang hinarurot ni Josh ang sasakyan. Iniwan niya kami noon. Sigaw ako ng sigaw dahil wala kaming ilaw at nagtatakbuhan papaangat sa taas. Kahit anong takbo namin ay hindi kami umaangat. Natatakot na talaga kaming lahat noon. Sabi ko walang titingin sa likuran. Diretso lang. Medyo comedy pa nga ang nangyari noon kasi si Jason, yun yung unang-unang tumatakbo at iniwan ng kanyang kasintahan. Kami yung may akay-akay sa kanya. Gawa ng parehas kaming naka-formal attire noon. Hindi na namin makita yung sasakyan ni Josh. Kami na lamang ang naiwan habang tumatakbo noon. Sa kabutiang palad, naging okay kami. Lahat kami ay hingal na hingal. Nasa taas ng sasakyan. Nangangamoy goma na ito gawa ng pinipilit itaas dahil masukal talaga ang daan. Kinamusta ko si Josh? Kung okay lang ba ito? Dahil may mga gasgas na yung sasakyan gawa ng mga batong tumatalsik. Niyakap niya ako. Pinakalma binigyan ng maiinom. Biglang sumigaw si prinsipe na, Ay nako! Kanina pa kayo! Kung pinagtitripan nyo kami, bahala kayo! Pagod na kami! Biglang nagtawanan ng lahat. Parang yung takot namin napalitan ng katatawanan gawa ng pagsigaw nito. Hindi namin mahanap ang pupuntahan namin kaya na namin na mag-check-in na lamang kung may malapit na motel doon. Nakahanap na kami ng maliit na motel. Pagpasok namin ay walang nagbabantay dito. Nagantay pa kami. Hindi mo siya aakalain na motel kasi para siyang ampunan. Pagpasok mo ay napakalawak ng loob nito na ang daan ay parang rampahan ng mga bagong ikakasal na paikot. Walang naka-check-in dito. Kami lang. Second floor. Merong pitong kwarto. At ayun lamang ang mga kwarto dito. Sa pinakadulo ay merong bukas na kwarto. At mga tsinelas na mga bata pero bukas ang ilaw nun. Pero wala kang maririnig ng mga bata doon. Mukha siyang lumang bahay, Sir Seth. Nagpakalma ang lahat nagayos ng gamit. Merong dalawang queen size bed dito. Pinagdikit-dikit namin para lahat kami ay tabi-tabi na matulog. Awang-awa ako sa nobyo ko. Nakayakap lamang ito sa akin na halatang pagod na sa biyahe. Pinakain ko lamang siya at pinatulog na. Kaming mga natirang gising ay nagdesisyon na mag-inuman nun. Bandang alas dos e kami nakarating sa motel na ito. Nagkikwentuhan. Pinagkikwentuan namin yung mga nangyari sa amin na parang ang dami naming pinagdaanan. Nakaligo na lahat nun. Magiinuman na sana kami. Nang biglang pumatay sindi ang ilaw sa banyo. Nag-usap-usap kami nun. Hindi kaya nasundan kami mula doon. Tumawag kami ng mag ayos ng ilaw pero ganun at ganun pa rin. Pinatay na lamang namin ito at sinarado ang pinto. Nagpaumaga kaming apat na nagiinom para makasiguradong safe na kami. Pagpatak ng alas 6 ng umaga, nung magliwanag na, dun na kami natulog. Hanggang alas 11 na yon. Pagising ng lahat, nag na lamang ng konti. Paglabas namin ay pinipilit kaming lahat silipin ang kwarto sa pinakadulo dahil may mga tsinelas nga. Nandun pa rin yung mga tsinelas ng mga bata sa labas. Wala namang mga nagtatakbuhan o ingay na mga bata doon. Laking gulat namin. Pagkita namin ng loob ng kwarto ay isa itong playground na napabayaan. Na. Abandonado. May mga duyan sa loob na para sa mga bata. May mga plastic na bola, stuffed toys na inaalkabok na, at alam mong matagal na hindi nagamit. Pagkalabas namin ay tinanong ko sa matandang nagbabantay na ngayon ko lang nakita kung ano ba itong lugar na ito. Ayon sa bantay, dati umano itong bahay ampunan. Umalis na ang mga tao dito kaya ginawa na lamang motel. Masaya ang lahat at ini-enjoy lamang ang view ng Sierra Madre. Kumain kami sa Pico de Pino ng tanghalian at nagdesisyong maligo na sa resort ng tanghali. Doon na rin namin niluto ang samgyupsal na binili namin. Nung pauwi na kami, inaya naman kami nila Ma'am Iris sa busay para kumain lang. Etong si Ma'am Iris, meron itong third eye o sixth sense. Kaya tinatanong niya kami kung may litrato ba kami noon. Nang makita niya ang litrato, lumaki ang ulo niya nang mapansin na ang unang litrato bago kami pumasok sa kugeyo ay merong muka sa likod ni Jason. At ang huli, ay sa gilid naman ng driver's seat. Takot na takot kaming lahat at pinadilit niya ito dahil hindi daw ito maganda. Tama lang umano ang ginawa ni Josh na binuksan ang bintana dahil baka may sumasabay daw sa amin sa sasakyan na yon. Makalipas ang halos mag-iisang taon, meron na kaming motor ni Josh. Meron kaming coffee shop na gustong puntahan sa may tanay banda kaya nag-umaga kami pumunta doon. Laking gulat namin nang malapit ito kung saan merong lawa na pinuntahan namin kaya ang sabi ko. Silipin namin kung ano ang itsura pag umaga. Laking gulat ko, Sir Seth, nang may mga bahay-bahay na dito at wala na ang parang lawa na ibang-iba talaga ang itsura nung unang punta namin. Akala ko ay matatapos ng kamalasan sa lugar na yon kung saan siya nagmaniobra ng sasakyan. Sabi ko kay Josh, pumalik na kami. Pag-ikot niya ng aming motor habang ako ay kumukuha ng mga larawan. Biglang bumagsak ang motor. Tinawag ako ni Josh noon. Naihirapan siya. Humihingi siya ng tulong na itayo yung motor. Naka-automatic kami kaya hindi mo mamalayang bukas pa pala ang makina nito. Pagtulong ko sa kanyang itayo ang motor humarurot itong bigla. Malapit sa bangin. Dahil napihit ang pinagstarta nito. Naking pasasalamat ko at walang nangyari sa aming masama dahil ang gamit ay napapalitan. Ang buhay, hindi. Kaya pag meron kaming gustong puntahan at doon ang daan ay hindi na kami tutuloy. Ito ang kwentong marilaki ko sa mga merong mga karanasang kababalaghan yan. Pwede niyo pong ibahagi din ang kung anong meron sa inyo. Salamat po. palang araw sa inyo, Sir Seth, at sa lahat ng tagapakinig dito sa channel mo. Ako po si Lynn, ang nagpadala ng kwentong Ang Bakasyon. Ito po ang kwento na may tatlong magkakasunod. Bago ko ibahagi ang kwento ko, ay nais ko lamang pong sabihin na hindi ko kayo pinipilit na maniwala. Sa mga may katulad kong kakayahan, kayo na ang humusga. Gusto ko pong ibahagi ang karanasan ko patungkol sa premonisyon o mga pangitain na nangyari o nagkakatotoo na at ang premonisyon ko sa hinaharap. Yung mga ibabahagi ko ay ilan lamang sa mga pangitain ko dahil ayokong magbigay. Ayokong magbigay ito ng bigat o isipin sa mga tao dahil ang mga may ganitong kakayahan kung hindi kakayanin ay nakakabaliw talaga. O kung minsan kung mahina ang loob o gabay, nagpapakamatay pa. Kaya ko ito'y binahagi para magbigay babala sa mga tao. Dahil ilang araw na itong bumabalik-balik sa pangitain ko na kahit ako ay tanging dasal sa amang may lika, ang nagagawa ko. Na kung sana ay hindi na ito mangyari pa dahil nakakatroma talaga pag may ganito kang kakayahan. Unang pangitain, bago dumating ang bagyong Yolanda. Hindi ko tanda ang pecha o buwan pero ilang buwan ang nakalipas bago mangyari ang bagyong humagupit at kumitil sa libu-libong katao sa Tacloban. Isang gabi nun, nanaginip ako ng isang malaking tsunami na humagupit sa lugar namin. Maraming taong nagtatakbuhan at nagsisigawan na meron ngang ganong pangyayari. Mga iyakan ng tao at naghahanda naman ng iba para lumikas. Samantalang ako, hindi ko maigalaw ang katawan ko. Tanging tingin lamang sa mga tao ang nagagawa ko at pagluha nun. Belsa alam kong ito na ang katapusan ko pero noong papabagsak na yung tubig ay sa kanila lamang ako nagising nun. Umiiyak ako na para bang totoo yung napanaginipan ko. Tanging dasal na lang talaga ang nagawa ko sa Panginoon nun. Dahil sa napanaginipan ko ay kinuwento ko ito sa aking ina. Alam ng ina ko na may kakayahan ako na makakita ng hinaharap dahil simula pa mang bata ako ay Ganito na ako. At tanging ang aking inalagi ang pinagsasabihan ko nito dahil isang beses ay sinabi ko ito sa mga kamag-anak ko. Pero lagi lamang nilang sinasabi na panaginip lamang daw mo na Hindi totoo. At kabaliktaran pa umano sa totoong buhay ang mangyayari. Kaya hindi ko na sinasabi sa iba ang mga napapaniginipan ko noon. Tanging sinanay na lamang talaga. Bali po may anak na ako nito Dalawa. At bali limang buwan pa lamang ang bunso ko nito nang mangyari ang bagyong Yolanda. Kaya takot na takot talaga ako noon. Unang linggo ng Nobyembre, ibinabalita nang paparating na super typhoon na sa pagkakataong ito. Malayo pa man sa landfall, ay talagang super typhoon na ito. Kaya laging binabalaan ng mga tao sa tabing dagat na lumikas dahil sadya talagang napakalakas ng bagyong ito. November 7, bago ang landfall ng bagyo. Nakita ko mismo sa aking sabihin na lamang na premonisyon. Ang mga mangyayari. Sira ang mga kabayan. Kalbo ang kambundukan. Tanging mga panaghoy na mga taong nawalan ng mahal sa buhay ang aking mga naririnig na talagang nagpahagulgol sa akin noon. Dahil alam ko mismo sa sarili ko na ito ang mangyayari. Kaya naman sinabihan ko ang aking kapatid na babae na lumikas na dahil baka hindi kaya ni ng bahay nila at masira ito. Lalo na at may mga anak sila na maliit pa din. Delikado. Huwag magpakampante kahit maaraw ang panahon na yon. Sinasabi ko sa kapatid kong babae na matuloy man o hindi ang bagyo. At least nakakasigurado siyang safe sila. Pero masaklap Sir Seth, hindi ito naginig sa akin. Ang ginawa ko ay nagligpit ako. Nagbalot ng mga damit sa plastik pati mahalagang papeles. Ipinasok ko ito doon para ligtas at hindi mabasa. At may maisuot ang mga anak ko. Kung sakasakali mang masira ang bubungan ng bahay namin. Alas sa is ng gabi, lumikas kami papunta sa bahay ng pinsan ko na puro semento ang bahay. Kaya medyo kampante ako at bago kami matulog, Nag-Bible study muna kami. Alas 5.30 ng umaga, November 8, nagsisimula ng umulan. Bali pabugso-bugso lamang, hindi naman kalakasan. Ang akala ng mga tao ay hindi natutuloy ang bagyo kaya yung iba na nag-evacuate, ka na sa kanilang bahay. Ang iba naman ay hinahamon pa ang bagyo na kumo ay mahina lang. Tapos sinasabi nila na Akala daw ba nila super typhoon? Pero tanging pag-ambun-ambun lamang naman pala sa oras na yon. Pasado alas 6 ng umaga. nagkakapi kami ng mga oras na ito nang maramdaman na namin ang medyo paglakas ng ulan at hangin. Bandang alas 7, dito na talaga nagsimula ang pinaka nakakatakot na pangyayari. Nangyari na ang mga nakikita ko noong mga nagdaang araw. Nagsisiliparan na ang mga bubungan ng mga bahay. Nakikita ko mismo sa mga mata ko na kahit ang mga damo, nabubunot na at hinihigop ito ng parang buhawi. Alam na alam ito ng mga nakaranas ng bagyong yon. video pa nga ako ng mga oras na ito. Nang mamulagat ako na, bumagsak sa harapan namin ang isang puno ng niyog. Dito na ako natigilan at pumasok sa isang silid at nanalangin noon. Nagyakap-yakap kami ng mga pamangkin ko pati na rin yung mga pinsan ko na sa mga panahon na yon ay sobrang lakas na ng bagyo. Ilang sandali pa ay dumating na ang kapatid ko kasama yung mga anak niya. Namumutla dahil sa takot. Nanginginig sa lamig. Kung hindi pala sa aming ama ay hindi sila maililigtas dahil sa takot na hindi nila alam ang gagawin nila. Nung makita sila ni Papa, hinila na lamang sila papalabas ng bahay nila dahil wala na itong bubong. Hinilipad na ng hangin at pagkalabas nila noon. Ilang segundo na lamang ang lumipas ay bumagsak na yung puno ng niyog sa mismong bahay nila. Kaya talagang laki ng pasasalamat ng kapatid ko. Kasi kung hindi sa tatay namin ay wala na silang lahat. Na ipinagpasalamat ko naman sa Panginoon na hindi sila pinabayaan. Kinabukasan, pagkatapos ng bagyo, gumulantang sa amin ang balitang napakaraming patay sa syudad ng Tacloban, sa Palo, Tanawan at Tolosa, lalong-lalo na yung mga malapit sa dagat. Dito na ako napahagulgol dahil marami sa mga kaanak namin ang namatay at mga kaibigan. Dito ko napagtanto ang lahat ng mga pangitain ko ay nagkatotoo. Pangalawang pangitain. Nanaginip ako na bumisita kami ng mga pinsan ko sa puntod ng lola ko, sa side ni mama. Bali na na ito ng mama ko. Nagtirik kami na kandila pero namamatay lamang umano na yon. Kaya naman humingi ako ng tawad sa lola ko kung bakit sa oras na yon kami lamang nakadalaw sa puntod. Pagkatapos ay dumaan kami sa may simbahan kung saan madadaanan naman talaga bago pumasok ng sementeryo. Nakita ko sa may loob ng simbahan na may nagmimisang pare at may kabaong sa gitna ng daanan na may nakatirik na kandilang itim sa gitna ng kabaong. Dito ako natakot dahil itim ang kandilang yon. Nung sisilip na sana kami sa loob ng kabaong, Nagising ako. Dito ay tumawag ako sa aking ina na sa kasalukuyan ay nandito ako sa Saudi noon. Nung mapanaginipan ko ay nasa ibang bansa ako nagtatrabaho. Sinabi ko sa mama ko ang mga napanaginipan ko. Umiiyak si mama dahil ang akala niya gusto lamang ng ina niya na namaya pa na bisitahin siya at pamisahan sa simbahan. Ginawa naman ito ng aking ina. Pero noong Agusto 2020, Nagkasakit ang kuya ko. Biglaan itong nagkaroon ng komplikasyon sa kidney hanggang pumutok na ito at naapektwa ng iba't ibang parte ng internal organs niya at dahilan ng ikinamatay niya. Pero ang nakapagtataka, kung anong petsa ng kamatayan ng lola ko, ay yun din ang petsa ng kamatayan ng kuya ko. January 6, 2021. Alas 12 ng tanghali. Ito din. Pang 9 years death anniversary ng lola ko na ina ng mama ko noon. Di ba kung iisipin o pagkoconnectahin may ipinapahiwatig na talaga ang mga panaginip ko na yon. Pangatlong pangitain. Itong pangitain ko na ito ay nangyari lamang ngayong taon. January 2023. Isang madaling araw ay nanaginip ako na lumindol. Nagsisisigaw ako habang tumatakbo pa uwi ng bahay dahil sa lakas ng lindol nun. Sumisigaw ako nang lumabas kayo ng bahay at mayroong lindol. At nakikita ko sa panaginip kong yon na maraming gumuhong bahay at namatay na mga tao. Iyakan at sigawan na lamang ang naririnig ko sa aking panaginip na pati na rin ako ay napaluhod sa lupa dahil sa awa sa mga taong nawalan ng na mga mahal sa buhay. Gumising na naman akong umiiyak na Kapag ganun sirsat na ang tingin ko o pakiramdam ko ay parang totoo ang napanaginipan ko at nagigising ako ng umiiyak, malakas ang kutub ko na ito ay isang premonisyon. Hindi lamang ito yung simple na panaginip. Ito yung pinagkaiba ng alam kong panaginip lamang sa hindi. Paulit-ulit na ipinagdarasal ko sa Panginoon na naway lusawin na lamang ang paparating na dilubyo. Lahat ng ito, ikinuwento ko na naman sa aking ina. Buwan ng Pebrero, alam na natin kung ano ang nangyari dito. Lalong-lalo lalo na sa mga taga-pakinig na mahilig manood ng balita binalita ito sa buong mundo. Na kahit man sa atin sa Pinas ay lumindol rin pero sa awa ng Diyos ay hindi naman kalakasan. Pero may mga nag-landslide na parte ng kabundukan pero wala namang naiulat na namatay. Pero ang nakakagimbal na balita ay sa ibang parte ng bansa kung saan libu-libong katao ang namatay noon dahil natabunan ng mga gumuhong gusali. Habang pinapanood ko ito sa mga balita sa social media, hindi ko maiwasang humagulgol. Grabe ang sakit dahil habang pinapanood ko ang mga taong umiiyak, ay bumabalik sa akin ang boses ng mga panagoy ng mga namatay sa panaginip ko na iyon. pang na pangitain. Etong panaginip ko. Tatlong araw pa lamang ang nakakalipas mula nang ipinadala ko ang kwentong ito. Isang tsunami na naman ang humagupit sa isang lugar. Nakita ko sa aking panaginip na maraming namatay. Bata man o matanda. Nakalutang sa tubig. Kahit ako ay hindi ko alam na sumisigaw na pala ako habang pilit na sinasagip ang mga taong nalulunod noon. At hindi ko namamalaya na ginigising na pala ako ng amo ko dahil sa Sumisigaw at tumiiyak ako habang natutulog ako. Ayon sa ama ko habang nasa sala siya. Dalang sala at kwarto ko ay magkatabi lang. Kaya naririnig niya umano yung boses ko doon sa sala noon. Nanonood siya ng cellphone niya. Naririnig niya ako sa una na humihikbi lamang umano ako habang patagal ng patagal ay lumalakas na ang boses ko noon. At pasigaw na. Kaya hindi ko mapigilang mapaiyak na naman dahil hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Alam ko, hindi basta-bastang maniniwala ang mga tao sa akin. Tawagin niyo man akong baliw pero anong magagawa ko kung ito mismo ang mga ibinibigay sa akin na pangitain? Hindi ko alam pero gusto ko lang ipaalam sa inyo na walang masamang maniwala. Kung may mga anunsyo na sa mga balita na may paparating na kung ano-anong sakuna, maniwala kayo at maganda. Hindi ito pananakot sa mga tao. Ang gusto ko lang ay maging aware kayo para na rin sa kaligtasan nyo. Nating lahat. Ibinahagi ko ito dito kay Sir Seth para kahit papano ay makatulong ako. Dahil hindi biro ang mawalan ng mahal sa buhay. Kung alam niyo lang kung gaano kahirap magkaroon ng ganitong kakayahan, Sobrang nakaka-stress. Halos hindi ako makatulog Dahil ayoko makakita ng kung ano-anong pangyari sa hinaharap Mahirap nakakabaliw kong isipin Sabihin na natin na nasa atin naman yan kung paniniwalaan pero Para sa akin at nakakakilala sa akin Alam nila kung anong hirap yung pinagdadaanan ko Gabi-gabi akong nagmamaniklohod at nagdarasal sa amang mailikana tunawin at hindi matuloy ang kung ano man ang paparating na sakuna. Maraming salamat po sir sa at kung maibabahagi mo man ang kwentong ito. Alam nang may kapal kung gaano ko kagusto na makatulong pero ano magagawa ko? Naglakas loob lang ako na ibahagi ito dito sa channel nyo para mabawasan ang sakit na nararamdaman ko. Lalo na at wala akong magawa para maisalba ang mga nawalang buhay dahil sa mga sakunang yon pinagdarasal ko sa may kapal na maging ligtas tayong lahat at ilayo sa kapahamakan. Mapagpalang araw sa inyo Sir Seth at sa mahal mong mga tagapakinig. Ako si Marge, 26 na taong gulang. Single mama, baka may erereto ka. Joke lang po, taga Cebu City ako. Nandito ako ngayon sa Qatar bilang isang OFW. nagayuma na po ata ako ng boses mo at araw-araw na po akong nakikinig sa mga kwentong ibinahagi sa channel nyo. Kumbaga ginawa ko ng vitamin sa boses mo. Salamat ma'am. Itong kwento ko sir sa tay tungkol sa mga elementong minsan ay nasasalamuha natin yan ng anyo o mukha ng mga taong malapit sa atin nagbabalat kayo para manakot at kaya maghatid ng mensahe itong karanasan ko na ito hindi ko alam kung matatakot kayo pero sa naranasan ko kahindik hindi kito na hanggang ngayon ay kinikilabutan pa rin ako isa lamang ito sa mga kwentong hindi ko makakalimutan sa lahat. Subalito na. Ipapakilala ko lamang yung pamilya ko at yung deskripsyon ng bahay namin. Apat kaming magkakapatid. Ako ang panganay na nasa labing-anim na taong gulang noong mga panahon na yon. Sunod sa akin yung kambal pero sa kasamaang palad ay hindi sila nagtagal dito sa mundo gawa ng meron silang sakit sa puso. Subali ang sunod ko ngayon ay yung kapatid ko na lalaki na nasa labing apat na taong gulang. Hindi ko na lamang siya papangalanan gawa ng hindi naman siya kasali sa kwento. Pangatlo si Micah. Nasa labing isang taong gulang noon. At ang huli ay si Godwin. Anim na taon. Itong kapatid ko na babae. Siya yung tipong bata na mahinhin, sakitin, hindi pala imik. Tumatabi palagi sa akin matulog kasi ako yung nagpabantay at kami ang close. Yung bahay namin ay simple lamang nun. Dalawang kwarto. Sa isang kwarto ay naroroon sila mama at papa at kapatid ko na bunso na tutulog. Sa kabilang kwarto naman, double bed. Sa taas yung kapatid kong lalaki at sa baba ako at si Micah. May maliit na sala na pagpasok mo ay makikita mo rin yung kusina namin. Sa likod naman ng bahay ay may malaking puno ng sampalok na nasa isang daang taong gulang na. Pero ngayon ay wala na dahil sa bagyong oded. Yung bahay namin sabi nila daanan umano ng mga elemento. Dahil na rin sa malaking puno na nasa likuran na pagbukas mo ng pinto sa kusina. Ito na kaagad ang kaharap at makikita mo. Ayon din sa mama ko na bukas ang third eye noon. At laging nakakakita ng iba't ibang elemento. Pero hindi naman siya sinasaktan, maski kami. Kung mabasa mo man ito, sir, sa at kung papalarin, ay ikikwento ko sa susunod yung karanasan ng mama ko doon sa probinsya namin at sa bahay mismo. Nasa fourth year high school ako noon sobrang sinop ko mag-aral kasi nga pag-graduate na ako nun. Gabi, bago ang exam namin, sobrang concentrate ako sa pagre-review para sa susunod na araw. Sinabihan ko yung kapatid ko na babae na hindi muna siya tatabi sa akin matulog kasi mga reviewer ko ay dinidikit ko sa may parang higaan ng taas ng double bed para pag nagme-memorize ako ay titingnan ko na lamang sa itaas. Subali so, si Maika, doon siya kila mama matutulog. Alas 11 ng gabi, tanda ko pa ang oras noon. Nagpatay na lahat ng ilaw. Binuksan ko lamang yung bintana namin para may pumasok pa rin na ilaw sa kwarto. So kung may papasok sa kwarto ay makikita ko pa rin kung sino yon. Mga bandang alas tres, pagtingin ko sa riloha. Nakita ko ang kapatid ko sa may uluhan ko. Nakatayo. Walang ekspresyon na mukha nito. So ako, tinanong ko siya. Maika, anong ginagawa mo dyan ng ganitong oras? Bumalik ka na doon kila mama. Huwag kang tumabi akin. Wala siyang imik, Sir Seth. Nakatitig lamang siya. So ako dahil antok na antok pa ako noon ay pumikit ako ulit. Pero mga sampung minuto atang nakalipas ay naalimpungatan ako gawa ng napakainit ng pakiramdam ko. Yung pakiramdam na parang may kung anong alinsangan na tumabi. Sa pagbukas ko ng mga mata ko, tumambad sa akin yung kapatid ko. Asin yung mukha niya ay malapit at dumikit sa mukha ko talaga. Nakatitig ito sa akin at bahagyang ngumiti nun. Sa hindi ko malamang dahilan ay nakaramdam ako ng takot nun. Yung alam mong parang may mali. Hindi ako nakagalaw ng ilang segundo dahil sa sobrang pagkabigla. Na'y masmasan ako ng gumalaw sa itaas ang kapatid kong lalaki. At dahil sa tingin ko ay kamukha naman ng kapatid ko ay pumikit ako. Kakapain ko na sana siya nang biglang wala na siya sa tabi ko at may nakita akong anino na palabas ng kwarto. Yang naisip ko noon, baka bumalik na kila mama. Pero syempre nagtaka ako kasi bakit napakabilis yata yung tayo noon? E wala naman akong nararamdaman na bumangon sa higaan. Hindi man lang umalog o gumalaw yung higaan na yon. Iba din talaga yung pakiramdam ko na hindi ko maipaliwanag. Pero gayon pa man, binaliwala ako na lamang yun at natulog na lamang ulit. Kinabukasan habang kumakain ako at si mama naman ay nagtutupi ng mga damit. Sinabihan ko si mama, Ma, ba't mo naman pinatabi sa akin si Maika kaninang alas tas na madaling araw? Nananakot pa. Nabigla si mama sa sinabi ko, Ha? Di naman numalis yung kapatid mo sa tabi ko ah. Nagising ako ng alas tres. Narinig kitang nagsasalita. Kala ko binabangungot ka. Nabigla ako. Nanayo ang lahat ng balahibo ko. Paano ba naman? Sino yung nakita ko kaninang madaling araw, di ba? Tumabi sa akin. Hindi ko malimutan ang mga titig niya at medyo pagngiti niya noon. At siguradong-sigurado ako na kamukha yun ng kapatid ko. Magmula noon ay dalawang linggo akong hindi natulog sa baba ng double bed namin. Doon na lang ako sa sala natutulog at hindi ako nagpapatay ng ilaw. Para hindi na ako tabihan ng doppelganger. Maraming salamat po Sir Seth kung palarin man mapili mo ang kwentong ito. Pa-shoutout na rin po sa anak ko na si Siv. Namiss, namiss ko na ng sobra. Salamat. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang kristeta. Ako ay nagka-interest na makinig sa inyo noong mga panahong nabalda ako sa aksidente sa motor. Ilang araw din po akong hindi makagalaw at daliri ko lamang yung tanging nagagalaw ko noon. Ultimong braso ko, hindi. Kaya sa YouTube na lamang ako nanonood o nakikinig kapag kailangan kong magpikit-pikit. Kung nawawala na ng bisa yung pain reliever na binibigay sa akin noon. Nang minsang makinig ako sa isa sa mga istorya nyo patungkol sa kulam, nagkataong naroroon ang aking tiya Evelyn na nakikinig rin sa'yo. Pagkatapos kong makinig ay nagkwento si tiya Evelyn. Kapatid po ito ni mama. Pero mas matanda lamang kay mama ng mahigit labing limang taon. Kaya hindi na naabutan ni mama ang karanasan na ito. Nangyari umano ito sa tiyahin nilang pangalanan na lamang nating Charita. Si Charita ang pinakabunso sa mga tiyahin ni Tia Evelyn at ni Mama. Kung si Tia Evelyn noong mga panahon na yon ay nasa 13 anyos, etong kanyang Tia Charita ay nasa 20 o 19 anyos pa lamang. Si Charita ay yung tipo ng dalagang laki sa layaw at protektadong protektado ng kanyang mga magulang. Kung tawagin niya, hindi madapu ang langaw. Lahat na ata ng kalinisan at layaw ay binibigay sa batang ito. Mabait naman si Charita, ayon kay tita. Pero meron itong pagkausi. Kapag kasama niya si Tia Evelyn at madungis ito, gusto niya ay maligo muna ang tiyahin ko tapos paminsan-minsan ay inaasar pa ito ni Tia at hinahabol kapag madungis ito. Doon ito na iinis Sir Seth. Isang partikular na araw noon, nagkaroon ng parang get together sa pamilya nila at nangyari ito sa isang tabing dagat. Hindi pa uso ang mga resorts noong kapanahunan. Pero itong baybayin na ito ay pagmamayari ng kilala ng kanilang lolo. Ibig sabihin, maliban sa mga lokal na medyo distant naman ang tirahan doon. Dapat ay sila-sila lamang talaga ang namamalagi doon sa parte ng dagat na yon. Sabi pa ni Tia Evelyn, si Charita umano yung tipo ng babaeng makinis. Wala kang makikitang dungis o discoloration sa katawan. Kung ano ang shades ng kulay niya mula ulo hanggang paa. Yun na yun Talagang alagang alaga Ultimong sa dagat nga daw sila ay todo suot ito ng sapatos at talagang balot na balot Ayaw mainitan At ang sabi nito ay sa hapon na lamang siya kung saan hindi na masakit ang sikat ng araw, lalangoy Samantalang sila tia Evelyn ay halos maging negra na gawa ng magmula alas 9 ng umaga hanggang magtanghali ay grabing babad at laro nila sa dagat na 'yon. Kung hindi lamang sila tinawag at sinaway na kakain ay hindi talaga sila aahon, Sir Seth. Kinahapunan nun, nangyari ang hindi inaasahan. Naabutan nila Tiya Evelyn na itong si Charita ay kinakaladkad ng isa nilang tiyahin papasok sa may tinutuluyan nila. Nag-aaway silang magkapatid doon. Umiiyak si Charita pero nakikipagsagutan pa rin dito sa kapatid niya. Maya-maya pa ay dumating na rin ang mga magulang nila noon para tanungin kung ano ang nangyari. Bali ganito. Naglalakad-lakad nga sila Charita noon. At itong kapatid niyang tawagin na lamang nating choling ay kasama niya sa may dalampasigan. Maya-maya pa ay merong nakita si Choling na isang matandang lalaking may bitbit na pain. Nakasukbit ito sa balikat niya at merong lamang iba't ibang huling isda. Dahil sa paborito ni Choling yung mga lamang dagat ay lumapit ito sa lalaking yan. Tinanong ang lalaki kung binebenta niya ba ang mga huli na ito. Ngumiti naman ang lalaki at sinabing oo. Basta, Pakyawin win daw ito gawa ng hindi na niya mabibenta pa sa palengke o sa mga kakilala niya kung babawasan lamang nila Choling yon. Tapos itong si Charita. Maarte kasi talaga ito Sir Seth. Ayaw ng malansa o ano. O di kaya amoy lumot. Parang paulit-ulit niya pang sinasabi sa atin niya na wag na kasi kung marami yan baka mamaya yan na ang lulutuin ng buong linggo. Tapos eh, hindi na naman siya makakakain ng maayos. Tsaka ay eh, nga, lansang lansa siya sa amoy ng isdang yon. Mga ganon. E eh, sinabi naman ni Choling noon na hindi naman siya kakain. Babahagian naman ng ibang kamag-anak kung sino ang may gusto. Tapos kung malalansan siya, edi eh, lumayo siya. Ganun lang sinabi ng kapatid niya. Pero hindi naman din daw umaalis si Charita doon na parabang gustong-gusto ding tingnan na may halong pandidiri yung mga isda sa paen. Parang imbis na makinig sa atin niya, sinasabi pa umano nito na sino magbubuhat niyan kapag binili. Alang silang dalawa e eh, malayo-layo pa pabalik doon sa bahay na tinutuluyan nila. Nagsabi naman ang matandang lalaki na ito na siya na lamang umano ang maghahati doon. Sasama na lang siya. Bigla siyang sinagot ng malditang si Clarita na wag na. Gawa ng magdadala lamang umano siya ng lansa doon sa tinutuluyan. Sinaway ito ni Choleng. Nakangiti pa rin ang lalaki at sinabi dito kay Charita na hindi naman ganun kalang sa mga istang yon. Tapos ay hinarap pa sa kanila yung pain onet ng isda. Nang hinarap niya yon ay sumakto naman na bigla na lamang pumalag-palag ang mga isdang nasa pain. Na siyang dahilan kung bakit natalsikan si Charita ng kung anong laman ng pain na yon. Hindi naman umano yung tipong talsik na kadiri pero syempre nag-overreact itong talagang ito. Sumisigaw ito, nagagalit. Ang sabi niya pa sa lalaki ay akala lamang umano ng lalaki, hindi malansa. Palibhasa ay magkaamoy na sila ng isda nun. magkakaliskes. Pati yung balat umano ng lalaki ay nangigintab na halos kasing tulad na rin ng mga isda. Mga kadiri umano silang mga mangisda. Yung tipong katabina na na mga ito ang dagat ay mga mukhang hindi pa rin naliligo. Sobra naman kayo, ma'am. Yun lamang ang tanging nasabi ng matandang lalaking ito. At itong si Charita ay wala ng tigil sa pagdakdak na ultimong ang ate Choling niya ay inaway niya. Kaya naman humingi ng pasensya si Choling sa nangingisda noon. Sinabi nito sa matandang lalaki na saglit at babalikan niya umano ito para pakyawin ang isda niya. Sa kanya kinaladkad si Charita. At yun ang naabutan nila Tia Evelyn na senaryo. Ito pa umano ang ginawa ng tatay ni Charita at Choling nang malaman ang kwentong yon. Bagamat hindi buong kinampihan itong paboritong anak nila, hindi rin ito pinagalitan. Inutusan pa nila ito na maligo na lamang sa banyo para mawala ang lansa at binigyan ng pera si Choling noon. Para bilhin na nga ang isda na huli ng matanda doble na lamang umano ang bayad. Nasa mata naman ni Choling ay parang nakakainsulto. Kinukonsinte o hindi man lamang nila sinaway itong kapatid niya. Tandang-tanda panitiya ni Tia Evelyn at ng ibang naroroon na nakikinig ang katagang binitawan ni Choling. Alam mo tay, kung hindi nyo didisiplinahin yung anak nyo na tumatandang paurong. Ibang tao yung didisiplina diyan. Sobrang bait daw kasi talaga itong lolo nila Tia Evelyn. Kumaga hindi mahilig sa sagutan o ano pero umaabot na sa puntong natotolerate o nasuspoil na nila ang anak nila. Gayun pa bumalik si Choling sa kung saan nila iniwan ng matandang yon. Pero wala na ito doon. Hinanap ni Choling ang matandang lalaki. Nagbahay-bahay pa ito sa mga tahanan na malapit dun pero dun na pag-alaman ni Choling na hindi lahat na mangingisda o nagtitinda ng isda na nahuli ay talagang doon sa baybayin na yun nakatira. Malamang sa malamang kung nakaalis man ang matanda, baka nakalayo na ito o wala na ito doon sa lugar na yon. Sinabi na lamang ni Choling na kapag nakita niya ang lalaki, sa kanya ito kakausapin. Hanggang sa nakauwi na sila at halos makalimutan na rin nila ang nangyari gawa ng isa lang naman ito sa mga kahiyang asal ng kanyang kapatid na si Charita. Hanggang sa isang gabi noon, lumapit umano si Charita dito sa aming lola. Mga magulang nila, Tia Evelyn, gawa ng maalam ito sa mga pampaganda kumbaga noong mga panahon na yon. Nanghihingi ng tulong si Charita. Sa kadahilan ng ilang araw na daw siyang nagkakaroon ng malagkit o oily face kung tawagin. Yung tipong malapot at nagmamantika ang mukha niya. E wala naman siyang binago umano sa mga beauty routine niya o ano. Tiningnan nila ito. At ayun nga, bukod sa nangitim, namudla. At parang kakaiba ang kutis ni Charita. Nani mo, yung pagmamantika nito ay yung para ba siyang tinapalan ng grasa? At hindi lamang sa mukha sir sa dahil pati umano yung leeg nito. Yung likod ng tenga at pati yung parte ng pusod at likuran. Ganon din. Siyempre, todo panik na si Charita noon. Kasi isa lang naman yun sa mga pwede niyang maipagyabang. Yung kutis at kinis niya. Tinulungan naman nila ito ng mga iba't ibang tips na bahala na si Charita kung susundin yon. Hanggang sa noong mga sumunod na araw, yung mga pagmamantika nito mga parte ng katawan ay nagsisimula ng mga teh, at yung tipong namamalat. Alam niyo yung klase ng pagbabalat na natutuklap na dahil sa tuyo o dry yung balat pero yung hindi mo maipaliwanag ay nagmamantika pa rin. Ganong klase. Nagsisimula na rin noong dumoble yung stress ni Charita na ultimong paglabas ng bahay ay hindi na nito nagagawa. Nagsimula na rin mamalat at magmantika ang mga palad, siko at talampakan niya at nang halos kumalat na sa malaking parte ng kanyang katawan. Doon na siya nagsimulang mga malansa. sa. Asin ayon kay Tia Evelyn, kapag naaamoy mo umano si Charita, ay maaalala mo yung amoy ng dagat at amoy ng palengke. Ilang beses na rin nila itong pinadala sa doktor na ang pangunahing tinitingnan noon ay kung may sakit ba sa balat o allergy ang dalaga. Dahil mismo ang mga nasa medisina noon ay hindi maintindihan o maipaliwanag ang nangyari. Maraming ipinagbawal na pagkain. Maraming mga hindi dapat gawin pansamantala. Mga hindi dapat ilagay o ano sa balat niya. Na sinusunod naman nila. Pero imbis na magbago o may saayos ang lahat, ay tila ba naging malalapa pa ang kinahinatnan nun. Sa kadahilan ng habang tumatagal, ay unti-unti na rin nalalagas ang buhok ni Charita. Yung tenga niya at ilong niya, para bang napupudpod. At mas naging kita sa kanya ang balat nitong uh, maihahambing mo sa balat ng uh, akala mo ay gumaling galing sa sunog. Tapos nagmamantika. Sa paglipas ng mga araw ay hindi na makilala si Charita. Walang-wala na ang dati nitong kinis at ganda. Pinandidirihan na rin ito gawa ng yung kwarto niya ay nangangamoy palengke o dagat sa lansa. Na no, kung ikaw ang nasa loob ng kwarto na yon, ay hindi ka magtatagal at para kang nalulunod sa amoy. Hindi man naniwala pero syempre, napapaisip ang lahat, lalo na si Choling, dahil habang tumatagal, sa tuwing pinagmamasdan o naaamoy niya ang kanyang kapatid, ay may kung anong bagay ang nagpapaalala sa kanya. Sa mga amoy at itsura ng isdang, dala ng matandang lalaking nakaaway ni Charita. Pinagdiskusyonan pa nila itong magpamilya. Hindi kaya kinulam si Charita. Sa uli ay nakumbinsi nilang ipatingin ang dalaga sa manggagamot. At sa napakaraming manggagamot na nilapitan nila na hindi kinayang gamutin si Charita, ay iisa lamang ang mga sinasabi ng mga ito. Sinumpa ang dalaga. Kinulam, dinasalan at pinagapang sa hangin o kung anuman. At ang lumalabas sa tawas na mga ito, hugis isda, mukhang isda, amoy isda. Paulit-ulit lamang na ganon ang nakikita ng lahat ng manggagamot. At dahil din sa mga manggagamot ay nalaman nila na kapag pinunasan mo ng tubig dagat si Charita, ay kumakalma ang hapde at pangangatin ng balat niya. Na tila ba ang magpapaayos lamang ng pakiramdam niya ay yung mismong tubig dagat. Habang naghahanap o manon lunas noon ng pamilya o buong angkan ay eh, madalas na nilang dinadala si Charita sa tabing dagat. Lumulublob ito buong hapon. Bukod pa dito ay tila wala na rin sa katinuan ng dalaga. Nagiba ang ugali sa madaling salita. Nawala na yung dating mainisin nito o kahihiyan sa sarili dahil sa pagbabago ng kanyang pisikal na kaanyuan. Ang lagi nitong hinahanap ay dagat, baybayin, tubig alat o ano pa. Para itong bata na tuwang-tuwa na dinadala ng kanyang mga magulang o pamilya sa dagat. Lumulusong at parang wala lamang daw talaga sa kanya na tila sarap na sarap pa siya sa tubig. Kahit na mukhang lungganisa na yung balat niya. Hanggang sa makatagpo sila ng pinakahuling manggagamot na nagbigay liwanag sa kanilang pagtataka gaya ng mga unang manggagamot, ay parehas ang lumabas sa tawas nun. Isda, dagat, tubig dagat, sumpa. Ilang araw na sinubukan ng manggagamot sa abot ng kanyang makakaya para ayusin ang lahat. Merong nagpasoob ito sa dagat kung saan sinasabi nga nito na nakasagupa nga ni Charita ang isang matandang lalaki na sumumpa sa kanya. Nag-alay na rin ito ng ritwal at dasal na kung saan ay nangolekta pa sila ng mga bato, tubig, buhangin, doon sa mismong dagat na iyon. At ultimong pag-aalay ng mga prutas na ipinaanod sa maliit na balsang gawa sa saging ay ginawa na ng manggagamot. Pero wala pa rin. Una, Nagtataka ang mga magulang ni Charita kung bakit sa dinami-dami ng sinubukan itong ritual. Niminsan, hindi niya pinansin si Charita. Dinadala niya na lamang ito sa dagat, tapos ay iniwan sa kwarto. Pero yung tingnan niya, suubin niya, punasan o hilutin man lamang kagaya ng ginawa ng ibang manggagamot. Hindi nito nagawa. Kaya naman nang sa huling pag-aalay nito na pailing-iling na lamang ang manggagamot ay hindi mapigilang itanong nila Choleng kung bakit puro pag-aalay lamang ang ginagawa niya. Kung talagang ginagamot niya si Charita ay bakit hindi niya ito pinapansin. At kagaya nga ng sa ibang kwentong kababalagan niyo patungkol sa kulam, sumpa o sa mga inkanto. Ang sinagot ng mga na kahit ako ay nanindigang balahibo habang ikinikwento ni Tia Evelyn ito sa akin. Ganito ang mga katagang yon. Bakit ko gagamutin yan? Eh hindi naman tao yan. Hindi yan si Charita. Hindi yan yung anak niyo. Andun si Charita sa pusod ng dagat naliligaw. Hindi mahanap ang daan niya pabalik. Sa madaling salita, napalitan si Charita at ang Charitang naroroon na kanilang inaalagaan ay walang pinagkaiba sa ibang pagkaing dagat, sa isang isda, sa hipon o kung anuman. Siyempre Sir Seth, Nahirapang tanggapin o i-absorb ng lahat ng mga taong naroroon ang gustong sabihin o ibig sabihin ng manggagamot. Ang akala nilang isang simpleng kulam lang ay hindi lang isang kulam. Ito lang ang medyo kakaiba sa kwento na ni Minsan siguro ay hindi ko narinig sa mga senders nyo. Nabukod sa may alam sa pangkukulam at panggagamot ang matandang mangingistang yon na pinahiya at nilait ni Charita ay sabihin na lamang nating may mga gabay ang matandang yon. Mga kaibigan, itim na inkanto o lamang tubig na syempre, itim dahil madalas kapahamakan ang dulot at gustong mangyari sa mga tao. Hindi umano yon nakikita kaagad-agad o kadali sa mga tawas. Pero siya, bilang manggagamot na sa dami-dami ng nanggamot kay Charita, ay siyang bukod tanging pumunta sa dagat kung saan sila lumangoy. Ay nakita ang mga nilalang na ito doon. At alam din ng manggagamot na sa lahat ng ritual, alay at pakiusap niya. Hindi siya pinagbigyan ng mga elementong ito at ang posible pero hindi siguradong paraan. Nahuhuling paraan para maibalik si Charita ay kung mahanap ang taong kumulam o sumumpa sa kanya. Bagay na hindi na kayang gawin ng manggagamot dahil kahit anong huling gawin niya sa matandang lalaking yon, ay binabalik pa rin siya doon sa mga elementong nasa dagat. bagamat hindi naging maganda ang ugali ni Charita. Lahat ng mga kapatid nito ay nagtulong-tulong, lalo na si Choling na siyang saksi At kasama ni Charita noong araw na nakainkwentro nila ang matandang ito. Nagsisisi pa nga noon si Choling na nagbitaw siya ng salitang ibang tao ang magbibigay ng leksyon sa kapatid niya. Halos sa lugugin na umano nila ang lahat. Palengke, mga mangingisda. Mga bagong daong na bangka na naglululan ng mga huli. Mga nagbabato ng pain sa gilid ng dagat pero wala. Wala silang mahagilap na matanda. Hindi na wala ng pag-asa sila choling pero makalipas lamang ang ilang araw ay muli silang pinuntahan ng manggagamot at sinabi Sinabi nito natuluyan na umanong nilamon si Charita ng dagat. Ito din ang mga panahon na nakaratay na lamang ang katawang nagbalat kayong si Charita sa mahigaan. At isang araw lamang matapos sabihin ng manggagamot 'yon ay binawian na rin ito ng buhay. Isang araw lamang umanong na nilamayan si Charita ayon kay Tiya Evelyn. Pero lihim umano itong inilibing ng kanyang pamilya. Kumbaga, yung mga magulang at kapatid lamang ni Charita ang naroroon sa araw ng libing. At sila na ibang kamag-anak ni hindi pinasama noon. Maske mga asawa na mga kapatid nito ay hindi pinayagan. Pero ang sabi-sabi ay hindi umano ni ang katawan. Dinala ito at pinaanod sa may dagat. Sa anong dahilan? Marahil ang manggagamot lamang ang may alam. Naging misteryoso ang nangyari na ito noon pero para sa akin na nakarinig ng kwento ni Tia at hindi naabutan ito. Maigi na talagang mas maging mabuting tao tayo. Ika nga sa lahat ng bagay ay be the bigger person take the highest road. Dahil pwedeng mas matalim nga tayong magbitaw ng salita pero hindi lahat ng tao ay kilala natin. Kung anong klasing paraan nila magagawang makagante. Naway may natutunan tayo sa kwentong ito. At sa mga listeners natin na siguro ay eh, may mga idea patungkol sa mga itim na lamang dagat na sinasabi sa kwentong ito ni Tia. Pwede kayong mag -comment. Salamat. Mapagpalang araw Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Julio. Nakatira ako sa isang tahimik at matiwasay na bayan. Sa Sibunga, Cebu. Matagal ko nang sinusubaybayan ang inyong mga isinasalaysay na kwentong kababalagan. Sa tuwing may bago kayong upload ay hindi ko may wasang manabig. Dahil mabubusog na naman ang aking kaalaman sa mga kwentong tiyak na kapupulutan ng aral ng bawat mga suking tagapakinig. Dahil dito... Naisip kong ibahagi na lamang din sa inyo itong nalalaman kong kwento noong akoy binatilyo pa lamang. Itong kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa aming kapitbahay na si Mang Pedro. May asawa at tatlong anak na ito. Si Mang Pedro ay mapagbiro, masayahin pero Maharot lalo na sa mga tao. Kahit ultimong binabae, basta nakasaya ay pinapatos na. Kilala siyang mapaglaro sa babae, Sir Seth. Hindi sa pagmamayabang pero si Mang Pedro talaga ang sinasabi kong habulin sa babae. Marami siyang kalandian sa daan na kung minsan ay kinaiingitan na rin siya ng mga kapitbahay naming kapwa lalaki. Halos lahat ng ginang, dalaga at biyuda o mga matrona sa aming lugar. Nahuhumaling sa kanya. Nakakatawa mang ikwento pero sa kabila ng narapinya sa buhay, hindi siya nauubusan ng babae. Sa kabila ng kanyang pagiging may edad, matikas pa rin ang pangangatawa ni Mang Pedro. May ito at tigit sa lahat, Mapera. Isa ang kanilang pamilya sa mga taong kinikilala sa aming lugar. Ang kanyang mga magulang ay malapit sa may posisyon sa batas noong araw at nadala pa nila ito magpa hanggang ngayon. May malaking tindahan ng kanyang misis na si Aling Sonia. Ang anak naman nitong panganay ay nagtatrabaho bilang guro sa isang pampublikong eskwelahan sa Kbisera. Sa totoo lang, kung ako ang nasa lugar ni Mang Pedro, wala na akong hihilingin pa. Hindi ko lang lubos na maintindihan kung bakit sa kabila ng kagandahan ng buhay na tinatamasa nila, ay hindi siya makontento. At sa halip ay naghangad pa na makasalan ng gawaing niya. labis niyang pagsisisiyan. Taong 2006 nang mangyari ang mapait niyang karanasan. Kasal sila ng kanyang asawang si Aling Sonia na isang kilalang anak mayaman noong mga panahon na yon. Ayon sa aking mga magulang, kilala nila ang pamilya na pinagmulan ng dalawa. Si Mang Pedro ay nagmula din sa hindi man mayaman pero kayang makipagsabayan kina Aling Sonia. Ang kanyang mga magulang ay kilalang politiko noong kapanahunan nila. Matalik na magkaibigan ng mga magulang nila Mang Pedro at Aling Sonia. Halos hindi naghihiwalay ang kanila mga magulang noong bata pa lamang ang mga ito. Dahil sa pangarap nilang hindi magkahiwalay, gumawa sila ng isang bagay na ikinatitiyak nilang magpapatuloy sa koneksyon ng kanikaniyang pamilya sa pagdaan ng panahon. Kahit wala pa sila sa tamang edad, ipinagkasundo silang dalawa. Nakatakdang ikasal salang dalawa pagdating ng panahon kaya naman nang sumapit nga sila sa tamang edad Ay walang nagawa ang dalawa kundi umayon sa gusto ng kanilang mga magulang Kahit pa magkaibigan sila, ay hindi naman ibig sabihin ay pwede na silang magkagustuhan diba? May kanya-kanya silang pangarap at pakiramdam ng dalawa ay Nawasak ang mga ito dahil lamang sa pangarap ng mga magulang nila na huwag maghihiwalay hindi nila maiwasang maalarma sa nasabing selebrasyon. Ni na hindi man lamang sila nagkita simula pagkabata kaya gay na lang ang nadarama nila. Halo-halo ang emosyon nang naglakad silang dalawa papunta sa altar bilang pagtupad sa kasunduang yon. Hilam sa luha ang mga mata ni Aling sonya. Samantalang wasak naman ang puso ni Mang Pedro. Tila ba tinanggalan sila ng kalayaan na makontrol ang kanilang sarili dahil sa ginawa ng kanilang mga pamilya. Hindi nila mahalang ang isa't isa at nakakalungkot lang isipin na habang tumatagal ay hindi sila nagkakasundo sa mga bagay-bagay. Bago bagay kasalang lang dalawa ay may mga kanya-kanyang kasintahan sila na siyang tunay nilang minamahal. Pareho silang may kasintahan. Hindi man lang sila personal na nakapagpaalam sa mga ito. Kaya ganoon nalang lang karami ang bumahang luha sa kanilang kasal ng araw na yon. Kahit papano, naikalma din naman nila ang kanilang mga sarili at pilit na hinarap ang panibagong buhay para sa kanilang dalawa. Yun nga lang, minsan ay naaalala nila ang kanilang nawasak na kalayaan. Madalas silang galit Mainitin ang ulo at nagwawala. Nagpupunta pa si Aling Sonia sa aming bahay para magsumbong sa nanay ko. Matalik kasi silang magkaibigan at nagsasabihan ng mga bagay-bagay noong dalaga pa lamang sila. Hindi yun nawala kahit pa pareho na silang may mga pamilya. Alam ni nanay kung sino talaga ang mahal ni Aling Sonia pero dahil sa respeto, pinili niyang sundin ang gusto ng kanyang mga magulang. Wala naman siya magagawa. Nung kapanahonan nila, sumuway lamang ang anak ng konti sa gusto ng mga magulang. Ay ita talaga ng suwail at iskandaloso. Ikakalat pa ito sa buong baryo kaya ang mangyayari ay iiwasan sila ng lahat ng tao. Kaya bago pa man mangyari na tinataganan ni Aling Sonia ang kanyang sarili at hinarap ang panibagong yugto ng kanyang buhay. Kalaunan, nalaman na lamang ni nanay na nagbubuntis na si Aling Sonia. Sa katunayan niya ay kinakapatid ko daw ang panganay na anak ni Aling Sonia. Dahil siya ang ninang ng anak nito. Sunod-sunod ito, at hindi naglalayo ang mga edad. Dalawa ang babae, isa ang lalaki. Matuling lumipas ang panahon at lumaki nga ang mga bata kagaya ko. Madalas kaming naglalaro sa aming bakuran lalo na kapag abala si Aling Sonya sa kanyang negosyo. Kahit may anak sila ni Mang Pedro, hindi ibig sabihin na mahal na siya ng lalaki. Minsan, nakikita ni Mama si Mang Pedro sa bayan na may kinakatagpong babae at halos hirap na sa pag-uwi. Gustuin mang isumbong ng aking ina ang lalaki sa kanyang misis ay naging tahimik na lamang si Mama. Ayaw niyang maging dahilan ng pag-aaway ng mag-asawa at baka sa kanya pa ibunto ng sisi kung sakali mang may mangyaring hindi maganda. Huli na ng malaman ni Mama na si Aling Sonia din mismo ay nakakita ng kalokohan ng kanyang asawa. Kung gaano kasaya si Mang Pedro sa pakikipagkita niya sa kanyang babae ay siya namang nagbis ng kanyang bisis. Niwala na itong nadaramang kasiyahan sa buhay. Ngayon man ay hindi nagpa-apekto si Aling Sonia ng todo. Kahit na alam niyang harap-harapan siyang pinapasakitan ni Mang Pedro, ay tinatanggap niya ng buo dahil bilang asawa. Itinalaga niya ang kanyang sarili na magkaroon ng maayos na pamilya. Nang magbinata at magdalagitan na ang mga anak ni na aling Sonya ay naisip niyang libangin ang sarili para naman mapawi kahit papano ang kalungkutan ng buhay niya. Inaabalan niya ang sarili sa pamibili ng magagandang damit, nagpapaparlor. Hanggang sa isang araw ay naagaw ang kanyang pansin ng isang stall sa mall na nag-aalok ng pagbasa ng palad ng tao. Nang makita ito ni aling Sonya, Naisip niyang pumasok para malaman kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit siya minamalas noon. Noong mga panahong yon halos hindi na siya pinapansin ni Mang Pedro. Palagi na lamang siya daan na daanan at binabastos sa harapan ng kanyang mga anak. May mga panahong kapag nagtatalo sila, ay ang mga anak pa mismo ang umaawat sa kanila dahil nahihiya na ang mga ito sa kanilang bahay. Nagsisigawan at naririnig bawat katagang pinagtatalunan nilang dalawa Idinadaan na lamang niya minsan sa pagiyak ang lahat ng bagay na ikinalulungkot niya Kaya naman nang makita niya ang nasabing manghuhula At nagpakilala sa pangalang Madam Trinidad Ay kaagad siyang nagpahula at pinabasa ang kanyang palad Dito na nagsimulang magpabalik-balik sa manghuhula si Aling Sonia Nagiging weirdo na siya at bilang na bilang ang mga kilos niya. Halos hirap ang lahat na intindihan siya dahil palagi siyang nagkukulong sa kwarto. Hindi na rin siya gaanong kumakain at palagi na lamang nakahiga sa kama. Habang kinakausap ang sarili. Simula nang malaman ni Aling Sonia na may pabaing ibinahay na ang kanyang mister, ay bumukod na siya ng silid. Ayaw na ayaw niyang may nakikialam sa kanyang mga kagamitan na ayon kay Ate Edna, ang kanyang bunsong anak, ay napasok niya ng hindi nito nalalaman ang inuukupang silid at nakita ang mga bagay na hindi niya inaasahang nakatago doon. May mga malalaki at makakapal na libro, mga maliliit na luwad na korting tao, iba't ibang likido, at mga kandila. Meron pang botelyang may lamang samutsaring insekto. Walang idea si Ate Edna kung saan ito gagamitin ng kanyang ina. Gayunpaman, alam niya kung anong klaseng mga kagamitan yon. Mga gamit para sa kulam o sa barang. Nung una, kinilabutan si Ate Edna. Hindi niya kasi kayang pagmasdan ang kanyang mama na may ginagawang kung anong kabulastugan. Madalas niyang pinariringgan ng kanyang ina. Tungkol sa pagbabalik ng karma pero animo ay walaman lamang daw itong napapansin na naiintindihan. Tila bingi si Aling Sonia at walang reaksyon sa kahit na anong sabihin ng kanyang mga anak. Makalipas lamang ang tatlong linggo, ay mas lalong naging weirdo si aling Sonya Serset. Hindi ko alam kung pwede ko ba siyang tawaging masokista. Pero bigla niya kasing sinusundan si Mang Pedro saan man ito magpunta. Naroon, nakakarating sila sa bahay na tinitiran ng kabit nito. Sa bahay ng kanilang mga at kung minsan, sa lumang bahay ng mag-anak nila kung saan sila nagsimula bilang mag-asawa. Sinamang Pedro naman at ang kabit niyang, tawagin na lamang natin sa pangalang Janina. Ay animoy walang mga konsensyang nagagawa pang maglakad sa kalsada. Pinagmamalaki ang kung anong meron sila. Hindi man lamang nagigilty sa harap-harapang panloloko nila noon. Imbis na magtago sila, at umiwas nun. Para bang wala pang mga pakialam yung mga ito. Kung ano-ano pang pinagagawa kahit sa gitna ng daan. Nakakasura. Malaswa. Takot nga pati mga durugista kay Mang Pedro. Kahit sa kanila, hindi nila kayang labanan ang kamandag nito. Wala silang kaalam-alam. Na may isang nilalang na abala sa pagtatago sa kadiliman. Habang pilit silang minamatyagan. Kinakabisado ang kanilang lugar na madalas puntahan. At sinusundan sila saan man magpunta. Tila ba hinahanda nito ang mga bagay na alam niyang mapagtatagumpayan niya sa huli. Hilam sa luha ang mga mata ni Aling Sonya dahil sa labis na lungkot. Hindi niya alam kung bakit hindi man lamang siya magawang mahalin ng kanyang asawa. Napakaraming tanong na naglalaro sa kanyang isipan. Pangit ba siya? Kamahal-mahal? Kapalit-palit? Lahat ng yun ay tinanong na niya pero wala siyang nakuwang sagot. Ang kanyang asawa ay mas pinili pa ding manatili sa iba. Hindi ko naman alam na ang dating pagdadrama niya ay hahantong sa mas madugong tagpo na hindi ko akalaing magpapabago sa buhay ko. Isang gabi, inutusan ako ng aking mama na magtapon ng basura sa labas. Madilim na at wala nang napapagawiman lamang sa aming kalsada kaya... Medyo takot ako habang naglalakad papuntang tambakan. Gusto kong umangal sa aking mama dahil alam nilang matatakotin ako. Tapos ay hinahayaan nila akong luwabas na mag-isa tuwing gabi. Tiyak ang aking mga hakbang at mabibilis yon. Kaya alam kong madali akong makakarating sa aking pupuntahan. Kailangan ko pa kasing ilabas lahat ng laman ng aming basuraan. Hindi naman pwedeng iwanan ito doon dahil nakakasiguro akong nanakawin ito ng mga kapwa ko kapitbahay. O di kaya yung ibang mga kung sino-sinong dumadaan dyan. Uso pa naman yun sa lugar namin. Ultimo mga basurero nga, hindi na binabalik yon. Nilibot ko ang paligid. Kinabahan ako ng mapansing tahimik ng masyado ang Ang dahan. At mukhang wala nang napapagawi doon para dumaan. Di wala man lamang tricycle o kahit yung nagtitinda ng balot na palaging dumadaan doon. Halos ihagis ko ang aking dalang basurahan sa tambakan ng makarating ako doon. Hindi na din ako halos tumitigil sa kakalakad hanggang sa magulat na lamang ako. Nang makita ang isang figura malapit sa bahay ni naaling Sonia. Sinagihilahan ako ng takot pero hindi ko naman magawang tumakbo. Pakiramdam ko, may kung anong lihim akong matutuklasan kapag nagtagal pa ako doon. Nagkubli ako sa likuran ng mahahabang sako na may lamang basura at hinintay na makalagpas ang figura sa kanilang tahanan para lamang magulat ako lang makitang pumasok sa mismong bakuran ang taong aking namataan. At lumibot sa likurang bahagi ng bahay ni naaling Aling Sonia. Mukhang hindi naman ito magnanakaw. Dahil nakikita ko ng malinaw ang kanyang mahabang bistidang abot hanggang sakong. Lumabas ako sa aking pinagtataguan at kaagad na sinundan ng figura. Sa isipan ko ay wala naman sigurong masama kung hulihin ko ang taong ito na may kahina-hinalang galaw. Siguradong matutuwa pa sa akin sina Aling Sonia at may pagmamalaki pa ako ng aking mga magulang. Walang ingay na sumunod ako sa dinaanan ng babae. nagib ko pa ang lalilayan ng kanyang bistida na papasok sa likurang bahagi ng kusina. Ako man ay pagapang na lumapit doon sa kasumilip sa bahagyang nakaawang na pinto. May nakasinding ilaw ng itim na kandila sa buong paligid ng kusina noon. Sa pinakagitna ng sahig ay may hugis triangulong simbolong nakasulat kung saan nakapaloob ito sa isang malaking bituin. Inaaninag ko ng mabuti ang aking nakita at napatutop ng aking bibig ng mapagtantong may nakaupo sa gilid ng bahagi at umuusal nang tila isang ritual. Si Aling Sonya, Mabilis ang bibig nitong nagsasalita sa wikang latin. Sa bawat pagbigkas niya ng kataga sa kanyang bibig, ay isang hindi kanais-nais na ingay ang aking naririnig. Tila ba mga malalaking boses na naghahalakakan at pumapailan lang sa paligid? May nagtatawag, may umaatungal, umuungol, humahagulgol. Bigla akong napatakip sa aking tenga. Hindi ko alam kung ano bang eksaktong ginagawa niya pero base sa nakikita ko, Parang may kinalaman ito sa itim na mahika. Nakita kong dumampot siya ng isa sa mga manikang may litrato at pinagmasdan yung maigi. Hinaplas niya ang maliit nitong buhok na basis sa forma ay isang replika ng tunay na tao. Ang kanyang walang emosyong titig ay napalitan ng pandilisig na may halong hinagbis. Pero maya maya lang ay naglaho ito at walang ibang makikita sa kanyang mukha. Kundi ang nakakarimarim ng ngising. Kahit sino ay hindi kayang harapin. Nagsimula siyang hilain ang manika na para bang iginagalaw ang kamay at braso nito. Habang ginagawa yon Nakangisi siya at matagumpay na naibaluktot ang katawan ng manika. Napatutup ako ng sarili kong bibig dahil sa aking nakita noon. Iba ang nasaksihan kong aura ni Aling Sonia ng gabing iyon. Puno ng galit at walang balak magpatawad. Mahina akong huminga sa takot na baka mapansin ako ng ginang na minamatsagan siya. Nakita ko kung paano siya dumampot ng punyal sa kahiniwa sa tiyan. Ang manikang hawak niya. Nilagyan niya ito na insektong galing naman sa isang botelya. Sa tingin ko ay isang tarantula. Ito ang ibinaon niya sa loob ng tiyan ng manikang hindi ko alam kung bakit kailangan niyang gawin yon. Walang ano-ano ay may nahulog na kung anong bagay sa mesa na ikinatigil ng kanyang ginagawa. Hindi na ako nag ng panahon at mabilis pa sa alas 4 ng nilisa ng kanilang bakuran. Hindi ako nakatulog ng gabi yon. Kapag pipikit ako ay muli kong nakikita sa diwa ko ang nakakahindik na itsura ni Aling Sonya. Habang ginagawa ang sa tingin ko, ay orhinal na gawain ng mangkukulam. Kinabukasan ay nagulantang ang lahat ng tao sa baryo namin. Kumalat ang balitang bigla na lamang naging malala ang kalagayan ng isa sa kababaryo naming sinita. Gayong wala naman itong sakit. Habang naglalakad ako papasok sa eskwelahan ng araw na iyon, ay kabado akong napaosyoso sa kumpulan ng mga taong nakikibalita sa kung anuman ang kalagayan ng babae. Ayon sa narinig kong usapan, bigla na lamang umanong lumaki ang tiyan niya. Walang humpay siyang dumume, pero hindi naman yung normal na dume ang nailalabas niya. Nakakadiring alalahanin. Pero mabaho at masangsang na malapot na dugo ang kanyang inilalabas nun. Walang ang kahit sino sa amin na makapaniwala pero kapag nakikita namin ang kanyang itsura, wala kaming ibang nagagawa kundi ang mapadasal na lamang sa Panginoon. Bakit hindi? Gawa ng sininita ang isa sa pinakamay magandang hubog ng katawan sa aming baryo. Marami siyang kasiping na lalaki dahil nagtatrabaho siya sa isang bar sa bayan. Higit sa lahat, hindi rin siya nakalagpas sa mapangakit ng ngiti at malamang bulsa ni Mang Pedro. Isa siya sa mga kinaiinisang babae ni Aling Sonia. Ayon kasi kay mama, nagsumbong umano sa kanya si Aling Sonia na nakita na naman daw nito ang kanyang asawa at sininita na magkasama at may ginagawang hindi maganda. Ayon pa sa kapitbahay ng babae, baka daw nakuha ni Ninita ang kanyang sakit mula sa papalit-palit na pakikipagsiping sa lalaki. Gawin ba naman niya ito bilang pangunahing hanap buhay, di ba? Pero kung ako ang tatanungin, malakas ang loob kong sabihin na hindi ito kung anong sakit na nakuha niya sa mga kalalakihan. Nasisiguro kong siya na ang pinagkakaabalahang kulamin ni Aling Sonia. Nakita ko kasi ang kanyang tiyan nang makiusap ang kanyang ina na pumunta sila ni mama. Nakahiga si Ninita sa kwarto nito. Ungol lamang ng ungol nun. Para siyang buntis pero alam naming hindi bata ang laman ng kanyang sinapupunan. Alam ito ng aking ina dahil isa siyang kumadrona. Alam niya ang sitwasyon ng isang buntis lalo na kapag may nararamdaman ito sa kanyang katawan. Dagdag pa rito. Nasaksiyan ko kung paano magluwal ng isang malaking tarantula na kasing sukat ng aking kamao sa kanyang puerta sininita. Nang akayin namin siya para magtungo sa banyo nun. Ilang oras pa lamang siyang nagtitiis pero kay laki kaagad ng inihulog ng kanyang katawan. Nangangalumata ang kanyang mga mata at butot balat na lamang ang braso nito. Binte at buong katawan. Namumutla din siya na para may sakit siyang leukemia. Kagad kong sinabi kay mama na kailangan na naming tumawag ng albularyo. Gusto ko mang ipaalam sa kanya na may kinalaman sa sakit ni Ninita si Aling Sonia. Natatakot ako na baka kami ang mapagbalingan at kulamin ng imoterang ginang. Tingin ko pa naman sa kanya ay tuluyan ng nabulag ng galit nun na kanyang nadarama dahil sarap-harap pagtataksil ni Mang Pedro sa kanya. Mabuti na lang, pumayag si Mama at kinausap ang nanay ni Ninita. Napilitang lumuwas ng bayan ng ama nito at pinunta ng isa sa mga kilalang albularyo na si Mang Arturo. Dalindi na kayang maglakad ni Ninita. Nagdala ng damit niya ang kanyang ama at ito ang ipinatawas sa kilalang albularyo. Naiwan sila sa bahay. At ako naman ang naatasang sumama kay Mang Temyong para ipatawas ang kanyang nakulam na anak. May kalayuan din ang bahay ng albularyo na si Mang Arturo. Gayunpaman, Mabilis namin itong natuntun dahil walang hindi nakakakilala kay Mang Arturo. May nagsasabi na isa o manong mangkukulam ang matanda pero naikwento na ni Mama sa akin dati na hindi naman daw gumagamit ng itim na maika ang matandang yon. Bali siya lang ang tagasupil ng mangkukulam. Ang tawag sa kanya, balisong o siyang naggagawa ng rebueltang dikulam. Ibinabalik niya ang kulam na ginawad ng isang masamang nilalang sa sarili nito at sa mismong pamilya nito. Sampung beses umano ang tindi ng epekto kapag naisagawa ang sumbalik o rebuelta palipad hangin. Sa katunayan niyan, nalaman kagad ni Mang Arturo ang punot dulo ng pagkakasakit ni Ninita. Malalim ang pilat na iginawad niya at nang kaulayaw niyang si Mang Pedro sa taong gumawa nito Na sa pagkakaalam ko Ay si Aling Sonia Kaagad na isinagawa ang palipadhangin Pinalabas ako ni Mang Arturo kaya hindi ko na alam kung ano pa ang iba nilang ginawa sa loob ng kwarto ng albularyo Ang alam ko lang Binigyan ni Mang Arturo ng langis si Mang Temyong Para siyang ipahid sa buong katawan ni Ninita Ipaiinom din sa kanya ang iba nito at kapag gumaling ang babae sa awa ng Panginoon, ay kailangan niyang personal na dumalaw sa albularyo. Nagmamadali naman kaming nagtungo sa bahay ni Naninita at para maibigay ang langis na kailangan niyang inumin at ipahid sa kanyang katawan. Naabutan naming nag ang mga kaanak ni Ninita sa labas ng bahay noon. Maging si Mama ay napaiyak na rin lalo na't nasaksihan daw niya kung paano tila lobong pumutok. Ang tiyan ni Ninita. Naggalat ang nadurog nitong laman loob. Laman. Sariwang dugo. Naggalat sa paligid kaya naging masangsang ang ihip ng hangin. Maging ang mga pulis at mga doktor sa ambulansyang dumating ay walang matinong paliwanag kung bakit at paano naging posible ang pangyayaring yon. Napayuko ako. Hindi na namin naabutang buhay si Ninita. Ganun pa man, ipinangako sa amin ni Mang Arturo na mababalikan ang sino mang kumulam sa babae. Lalo na at ayon sa kanya, ay gawain ng isang usikan o usikan. Ang maglagay ng insekto sa katawan ng kanyang biktima Naging abala kami ni Mama ng mga sumunod na araw Maliban kasi sa pagiging kumadrona Kasapi din siya ng simbahan at isa sa mga katikista ng aming parokya Nang iburol si Ninita Gabi-gabi kaming nasa bahay nila para sa pagnonovina Sinubukan pa niyang imbitahan si Aling Sonia pero hindi man lamang ito nakiramay kay Ninita. Ayon kay Mama, sumama o mano ang loob niya sa ginawa ng kanyang tinuturing na kaibigan nun. At dahil dito, nagkaroon ako ng pagkakataong ikwento kay Mama ang aking nakita. Gulat at pagkahindik ang nakita kong rumihistro sa kanyang mukha. Nakasisiguro siya ngayon na totoo nga ang minsan ng ikinuwento sa kanya ni Ate Edna. Dahil dito, hinay-hinay ng iniwasan ni Mama si Aling Sonia. Natatakot siya na baka kami naman ang maapektuhan ng gagawin ni Aling Sonia. At gamitan niya ng mahika para gantihan sa kahit na anong bagay na kinaiinisan niya. Nabalitaan na lamang namin na biglang humingi ng tawad si Mang Pedro sa kanya at humiling na makipagbalikan. Kagaya ng inaasahan, muli nga nilang binuo ang kanilang pamilya at namuhay ng tila babagong kasal. Gayunpaman, ang kasalanan ay talagang kasalanan. Sinadyaman o hindi, kapag panahon o pagkakataon na ang maniningil ay kailangan itong pagbayaran. Pagkalibing namin kay Ninita, dumalaw si Mang Arturo at may pahabol na inilagay sa puntod ng Yumao. Ayon dito, araw lamang umano ang lilipas at isang trahedya ang mangyayari na hindi aakalain ng lahat. Kinabahan ako sa isiping baka may kukulamin na naman si Aling Sonya. Pero nasagot ang mga katanungan sa isipan ko. Nang kumalat sa buong barangay ang kahindik-hindik na kamatayan ng ginang. Lahat kami ay nagulat at hindi nakapagsalita. Umiiyak at halos mawala sa sariling katinuan si Mang Pedro dahil sa sinapit ng kanyang asawa. Aniya, bigla o manong nawala sa sariling katinuan ng kanyang asawa noon. Kumuha si Aling Sonya ng patalim at sinaksak ang sarili. Saka hinugot ang sariling bituka at ipinasak sa sarili nitong bibig. Ang buong akala ni Mang Pedro ay nagugutom lamang ang kanyang asawa dahil hindi ito naghapunan ng gabing yon. Nagpaalam pang araw si Aling Sonya na bababa at pupunta lamang sa kusina. Pero hindi na bumalik. Ito ang dahilan kung bakit kailangan niyang puntahan sa baba ang kanyang asawa noon. At naabutan nga niya ito sa kahindik-hindik na sitwasyon. Imbis na umatungal sa sakit ay humalakak pa si Aling Sonya sa sinaksak ng mariin ang sarili nang mapansin ni Mang Pedro na hinugot na nito ang huling hininga. Sa kapalamang siya nagkaroon ng lakas ng loob na pumalahaw at hindi na pa. Tanda na namatay itong wala man lang natanggap na pagmamahal mula sa kanyang asawa. Sa nagising si Mang Pedro sa ginawa niyang kasalanan. Hindi niya akalaing winasak niya ang buong pagkatao ng kanyang asawa, na noong una ay wala namang ibang ginawa kundi ang maging mabuti sa kanya. Gaano man kaming naawa sa kanya, wala pa rin itong halaga. Pinagbayaran na ni Aling Sonia ang kanyang kasalanan. Samantalang kung gaano kasaya si Mang Pedro noong araw ay gayon din kasaklap ang pagbabayad niya ng kanyang sariling kasalanan at pagharap sa konsekwensa ng pagiging isa niyang taksil. Sa ngayon, naririto pa rin naman si Mang Pedro sa baryo namin. Matanda na siya, namumuhay na lamang mag-isa. Ang huling balita ko ay nagsipag-abroad na ang kanyang tatlong anak at pinadadalhan na lamang siya ng pera para sa kanyang pagkain, gamot, at ano pang pangangailangan. Alam kong malaki ang pangihinayang niya sa mundo. Ganun naman talaga, diba? Sadyang nasa huli ang pagsisisi. Ang tanging magagawa natin kung nagkasala man tayo ay manatiling mapagkumbaba at tanggapin ang ating mali. Matuto tayong magpatawad at humingi ng tawad. At higit sa lahat, Huwag na nating dagdagan pa ng isang mali ang ating pagkakamali. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana'y kapulutan natin ang aral itong aking kwentong isinalaysay. Mabuhay at more power sa channel mo.